lahat ng nagagalak sa araw tayo sumigaw ng praise the Lord. Amen. Glory. Hallelujah. At ang manalagawa natin pinakamamahal pa ay magsisimula na ating Sunday dinner worship. Kaya mga minamahal, ihanda ang ating mga sarili upang mga minamahal ating lubos na mapapurihan ang ating pinakamamahal na Jesus. At bago tayo patuloy sa ating pananambahan, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking din pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildis Rodalmeda, the entire prophet of our living and loving God, at syempre sa mga ginituang turo at mga aral na hindi natin pwede makalimutan na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda, ating beloved Mama Dear, sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law, sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders, sa inyong mga minamahal na kapatiran, mga datihan, mga baguhan, welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, bagay sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers na patuloy na nanonood sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Mapagpalang araw, mapagpalang umaga sa ating lahat, mga minamahal, at para sa kapakanan ng mga beloved webcast viewers, mga baguhan, kayo po ay nandito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus sa Jesus Miracle Crusade. Mga minamahal, ito ay gawain ng ating pinakamamahal na sa buong katotohanan, pinangungunahan ng ating beloved pastor, Wildis Rodalmeda. Mga minamahal, naririto, mga minamahal ay masasaksihan ninyo kung paano kumilos ang ating pinakamamahal, kung paano siya nagpapagaling ng mga karamdaman, kung paano siya gumagawa ng himala. Kaya umantabay lamang kayo mga minamahal, at talagang isentro ang inyong puso at isipan upang tayo mga minamahal lahat ay lubos na pagpalain ng ating pinakamamahal. Pero sabi ng ating dakilang Diyos sa kanyang sulat dito sa Aklat ng Awit, Kabanata 100, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, maglingkod kayo na may kasiyahan sa Kanya. Maglingkod kayo na may kasiyahan sa ating Panginoon, magsilabi kayo sa Kanyang harapan na may awitan. Mga minamahal, sabi sa talatang nabasa natin, buong lupa, ibig sabihin walang exempted. Kahit na sino, mga minamahal, kung paano ang mga ibon sa param, nagpupuri yan. Sa ating pinakamamahal Jesus, ang mga puno, mga halaman, sa Aklat ng Salmong, Kabanata 148, nakasulat dyan ang lahat ng nilikha ng ating pinakamamahal na Jesus ay nagpupuri sa Kanya. Di lalo pa tayo na mga anak ng ating dakilang Diyos, inibig niya mga minamahal. Talagang napakapalad natin na nandirito tayo na sa buong katotohanan. Kaya't mga minamahal, nating sayangin yung pagkakataon na ibinibigay ng ating pinakamamahal na Jesus, bagkus ay samantalahin natin na habang tayo nandirito, mga minamahal, nagkakatipon, ay mga minamahal, gawin natin lahat yung the best na ibibigay natin upang ating mapapurihan ang ating pinakamamahal na palapakan natin ng ating dakilang Diyos. Sabi rito sa Aklat ng unang 1, Kabanata 1:37, sa English mga minamahal, but if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship one with another. In the blood of Jesus Christ, His Son, cleanseth us from all sin. Ngunit kung tayo nagsisilakan na ganyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa, at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na Kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Dito pala sa ating pagdalo, mga minamahal, ay dito tayo pinapatawad ng ating dakilang Diyos at nililinis mula sa ating pagkakasala. Kaya yung ating ginagawang pagsasakripisyo ay hindi walang kabuluhan. Bagkus ito ay mga minamahal, talagang napakahalaga sa paningin ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, iba sa atin, galing pa sa malalayong lugar, nag-commute, mga minamahal, yung iba sa atin mula pa kahapon ay hindi pa kumakain. Mga minamahal, yung ba, pagod na pisikal ng katawan dahil galing sa trabaho, lahat ng mga sakripisyo natin na yan, ay nakikita yan ng ating pinakamamahal na Jesus at yung ating pagsisikap upang makadalo sa Kanyang banal na gawain. At dito tayo pagpapalain ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya at mga minamahal, sa ating pagpupuri, ay mga minamahal talagang ibigay natin yung the best sa pagpupuri na may ibibigay natin. Maraming pagpupuri pwede natin gawin. Mga minamahal, meron tayong mga kamay, ipalagpak natin sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, itaas natin, iwagayway mga minamahal. Meron tayong mga boses, mga tinig,
gamitin natin upang umawit ng mga papuring awitin sa ating pinakamamahal na Jesus. Taglay natin ang kalakasan na nanggagaling sa ating dakilang Diyos. Gamitin natin upang sa ating pagpapuri, sumayaw tayo na may sayaw na may kabanalan, umindak, lumukso, mga minamahal, maging ang pagtugtog ng mga instrumento, pagpupuri yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya mga minamahal, huwag nating sayangin ang pagkakataon dito dahil ang pagpupuri na ginagawa natin dito, mga minamahal, ito ay kapangyarihan. Anumang karamdaman at taglay mo, pag nagpuri ka sa ating pinakamamahal na Jesus, yan ay pagagalingin ng ating dakilang Diyos, tiyak na bagay, mga minamahal. At kung ano mga problema, mga pasan-pasan mong kabigatan sa buhay, sa oras na nagpuri ka sa ating pinakamamahal na Jesus, lahat ng mga bagay na yan ay aayusin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Maraming pagpapala ang inihanda ng ating pinakamamahal na Jesus para sa araw nito. Kaya ihanda ang ating mga sarili upang tanggapin ang lahat ng mga pagpapalang yan. Mga minamahal, sa ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos, nararamdaman natin ng dalawang bagay. Una, ang di masawi na kagalakan. Kaya sa ating pagpupuri, maya't maya talagang napapaindak tayo, napapasayaw tayo. Pangalawa, mga minamahal, pagdabas sa Santong Espiritu ng ating pinakamamahal na Jesus, ang kanyang napakatamis at banal na prosesya na hindi nababayaran, hindi natutumbasan ang anumang halaga ng salapi. Kaya mga minamahal, wala talaga kalugayan sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Bagkus ay pagpapala ang ating matatanggap. Kaya mga minamahal, papurihan natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Ibigay natin the best na may ibibigay natin pagpupuri, mga minamahal, dahil ang Diyos na sinasamba natin dito ay Diyos sa mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, ang ating pinakamamahal na karapat dapat upang purihin, luwalatin, sambahin. Kaya't mga minamahal, magpuri sa nabasang talata kanina sa awit 100, magpuri ng buong kagalakan, mga minamahal, magpuri ng may ngiti sa labi, walang Kristiyanong malungkot, lalo sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya't mga minamahal, magpuri ng buong kalakasan, buong puso, isip at kaluluwa. Pasalamatan natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Ipaabot natin sa ating dakilang Diyos ang ating taos-puso at marubdob na pagpapasalamat. Mga minamahal, napakaraming pagpapala ang ating matatanggap sa ating dakilang Diyos, inihanda para sa araw na ito. Kaya i-ready ang ating mga sarili upang tanggapin ang lahat ng mga pagpapalang yan. At ang unang gagawin natin, mga minamahal, magpupuri tayo sa ating pinakamamahal na Jesus. Awit tayo sa congregational singing. At bago tayo magpapatuloy, ay aking hinihiling na tayong lahat ay sama-sama munang tumayo at manalangin tayo upang tayo patnubayan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Jesus, sa unang dala ng beloved Pastor Valdez Almeida, maraming salamat sa pagkapalang pinagkalo mo sa amin. Sa araw nito, sama-sama ka namin papapurihan, maluwalhati, masamba, at mapasalamat sa Espiritu sa katotohanan. At bago kami patuloy sa pagpuri sa iyo, kami lahat nagpapakumbaba, lumalapit sa impaanan, nagsasama, nagsisisi sa kami na sumpungan sa aming mga nagawang karumihan. Pag kami pagkakasala, kami sa isip, salita, sa gawa, patawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo sa krus ng Kalbaryo, at aming idinadalangin sa aming Babastos Hallelujah Pastor, Sardo Meta, patuloy pagpalain kalakasan, kasugan, mahabang buhay, ibigay sa kanila sa punang kanilang beloved children, pagpalain mo, sa aming pagpupuli sa araw nito, aming standard in worship, samahan mo kami sa bawat yugto, banal na gawain ng sago, mula sa pag-awitan, congregational singing, joyful psalm songs, mga beloved soul leaders, mga sis, Babastos gamitin mga silbing Espiritu ng pagkapala, sa mga patotoo namin mapakinggan, magsilbing karagdag kalakasan, ay pananampalataya sa iyo, sa pag-awitan ng iyong mga awit mula sa kumpanan ng beloved adult choir, beloved children's choir, beloved youth and singles choir, beloved Jesus Finest Generation Choir, samahan mo ang iyong mga awit sa papuring awitin, ialit sa iyo, gamitin mo kasangkapanin, magsilbing dal Espiritu ng pagkapala at maging sa katapatan ng iyong anak sa pagkakalob ng ikapuwat handog, patuloy mo mabalso sa hallelujah, pagpalain mabalso sa mga matatapan ng Kristiyano at maging sa mangunguna sa pagpapaliwanag, malpansus, at lalugi sa pag-aaral, Ebanghelyo kaligtasan, dadali pinagpalang mangaral sa araw ito ang mga banal na salita na may mapapakinggan. Basabasan mo ito, tumimo sa aming puso isipan, magsilbing pagkain ang aming mga nagugutom na kaluluwa,
at sa aming kapatiran naghahanda sa mga oras ito, ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pamasahe at mga sakiningatan ng mga anak, parating sa imbay sambahan ng malulhat igtas. Samahan mo kaming lahat, yung mga anak magdaraw sa malalagaway sa araw ito, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang dagat, samahan mo dakil kapangyarihan, ipadamo mo sa amin ang di masay na kagalakan, puspusin mo kaming lahat ng iyong napakatamis at banal pasensya o sandalan David Pastor, Will Destroy Almeda, nang nangkin ng katugunin, aming madalangin habang sama-sama pinapalayas, tinatalis sinasaway lahat, di ba niyo palalabang lapaypay, lumayos ka sa kasout, hallelujah, kasout, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal sa pag-awitan natin sa Joyful Song Simon, umawit ng isang malumanin awitin, praise the Lord, hallelujah. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat, di mo hahayaan araw ay di sumikat, patak ng ulan, di malilimutan, sa mga halaman ng lupang tigang, higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo, tunay kang tapat, handa ka lagi sa lahat ng oras, ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat, natatangi ka, natatanging walang katulad, ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y ililipas, mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyo, ihip ng hangin, nadarama kong ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y di magmamaliw. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat, natatangi ka, natatanging walang katulad, ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas, mananatili hanggang wakas. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat, hindi mo hahayaan araw ay di sumikat, patak ng ulan, hindi malilimutan, sa mga halaman na lupang tigang, higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo, tunay kang tapat, handa
sa lahat ng oras. Ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyo, ihip ng hangin. Hallelujah, hallelujah. Nadarama kong ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin. Ang pag-ibig mo'y di magmamaliw. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Mananatili hanggang wakas. Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Glory, hallelujah. Call on the Lord while He may be found. He wipe away all tears. Praise the Lord, hallelujah. Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Call on the
while He may be found. Wipe away our tears. So call on the Lord, He may be found. Call on the Lord while He's near. Call on the Lord while He may be found. Wipe away our tears. Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Call on the Lord while He may be found. He wipe away your tears. O kaya ganda ng umaga, kasi anong buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na araawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Lagi magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. O kaganda ng umaga, kasi anong buhay ko at kay sila. At ako'y maghahanda ng araawit papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ang kasama. Siya ang tanging daan, katotohanan sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo kapiling. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang narama ang pagmamahal. Laging magandang umaga kung si Kristo ang kasama. Oh, Siya ang tanging daan, katotohanan sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo kapiling. Praise the Lord, hallelujah. Okay, ganda ng umaga, kasi anong buhay ko at kay sila. Ako'y maghahanda ng araawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ang kasama. Oh, Siya ang tanging daan, katotohanan sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo kapiling. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging magandang umaga kung si Kristo ang kasama. Oh, Siya ang tanging daan, katotohanan sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ang ulap man ay madilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo kapiling. Oh, Siya ang tanging daan, katotohanan sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay madilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating.
dahil si Kristo sa piling. An angel of the Lord came down to earth one day. He said, here in my room, as I began to pray, a smile forming his lips, a teardrops in his eyes. When he asked him what was wrong, the angel did reply, there's a choir up in heaven, glory, yes, Pastor. They're singing to the Master, Gwendolyn Opry all day long. It never failed to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music as the angels chorus. I know that one fine day, when there's Jesus takes me home, you'll see me in that one around the Father's throne. A smile forming his lips, a teardrops in his eyes. When I asked him what was wrong, the angels they replied, there's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master, Gwendolyn Opry all day long. It never failed to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music as the angels chorus. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master, Gwendolyn Opry all day long. Never failed to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music. Today, tonight, did yesterday, love him so much more than tongue or dignity. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love him more today than I did yesterday. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than tongue or dignity. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love him more today than I did yesterday. Don't promise glory, ever living story. My God is Savior King, and there's Jesus is his name. Born in a manger, to his own stranger, a man of sorrow, deep in agony. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my own God, the great Creator, became my Savior, and all gets fullness, telling him to worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God. We are the people of His pasture and the sheep of His hand. Just a sheep of His hand. Come, let
Let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God. We are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Give it to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall now in the morning. My there is Lord in the morning. Will I direct my prayer to Thee, and we look up. Give it to my words, oh Lord. Consider my meditation. Looking unto the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall go in the morning. Oh Lord, in the morning will I direct my prayer to Thee, and we look up. Some words, oh Lord, consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry. My God, for unto Thee will I pray. My voice shall go in the morning. There is Lord in the morning. Will I direct my prayer to Thee, and we look up. Give it to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall go in the morning. Lord, in the morning will I direct my prayer to Thee, and we look up. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I can't find where I was wrong. The Lord, now I'm happy and free. Jesus' love was made being the great thing. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I can't find no matter how I try.
great change, it's been a great, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, it's been a great change, great change, it's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made, creating me a clean heart. Oh Diyos na bagong dami, sa tapat. Your spirit within me, cast me not away. Holy Spirit from me, restore unto me joy of thy salvation. Your spirit within me. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Create in me a clean heart, oh God. Bring your spirit within me. Create in me a clean heart, oh God. Bring your spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord. Take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and bring your spirit within me. Isang pusong tapat sa aking nalikha. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa aking nalikhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Glory, hallelujah! Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong paligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. Glory, hallelujah, hallelujah. Used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. Used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't easy. They thought they had a peace of mind, but they never have a different
till you open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and you want to go. Jesus got into my heart, got into my soul. You alone and said that I surrender. Jesus got a hold of my life and let me go. Me, oh God, and all my heart, try me and all my see, baby, some wicked ways in me. Praise the Lord, hallelujah. The way everlasting, oh, search me, oh God. Oh, my heart, my see, baby, some wicked ways in me. The way, oh Lord, the way everlasting. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember down to the years you never failed. Lord, hallelujah. When I cried, you answered me, and by your stripes you healed all my disease. But I must confess, my whole life you are blessed, and I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. Always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. I'll never forget when he called on Calvary. Glory! Oh, my Jericho, all of my Red Sea. You meet my every need, oh Lord, I do believe, and I'll never forget. I'll never forget what you done for me. Always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. I'll never forget. Oh, ang Panginoon ay awitan sa Kanyang kadakilaan. Sa'yo'y magpupuri, itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. O ang Panginoon ay awitan sa Kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang sumaya, iwag-iwan, buong lakas na umawi sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay. Sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamaya, iwag-iwan, buong lakas na umawi sa Diyos na buhay.
dakilaan mo, Jesus, ay tunay. Sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Di naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari bago maging huli. Di siya ayaw tanggapin, at sa araw na yun, iyong makapiling. Araw na yun, tingin mo, langit na kaganda. Masdan mo, naroon siya. Glory, hallelujah! Sa aking buhay, siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo, ang langit na kaganda. Masdan mo, naroon siya. Liwanag niya, talag na tibok, siya'y sisikat magpakailanman. Kami ay aawi, sana kayo'y makinig. Ito ay tungkol sa pag-ibig. Pag iyong nalaman ay huwag na pagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayo ay mayroong tutuhan. Mahirap o mayaman, kung ay kamatayan. Ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God. For praise and testimonies is singing. Glory! Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God, for a praise and testimony sing there. Oh, Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us fly to the hill of Zion, to the city of the living God,
for a praise and testimony is in there. There was a crowd gathered from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost be poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, fell on every Pentecost. Praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, it'll be the same from the day of Pentecost for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and never be the same again. And the wind that blew in Pentecost keeps going, blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world, they ask the prophet Joel, it'll be the same from the day of Pentecost for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and ever be the same again. And the winds that blew in Pentecost keeps blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Nag-umapaw ang kagalakan, damdaming di mapapantayan. Ang katotohanan ang nagari sa puso ko inulumban. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin. Glory! Sa bawat oras na iyong ipinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin, buhay mong handog sa akin. Di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus. Di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong ipinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin, ang buhay mong handog sa akin. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the city streets, sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the city streets, sing everywhere you go,
Tell everybody you meet. Come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with him. I mean to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountains up, proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. So there is, may iba'y tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya, may iba'y tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Glory! May iba'y tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya, may iba'y tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When it went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now, just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When it went to the water and I've been baptized, my soul got happy and satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now, just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. This is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, rejoice, let's rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen. Amen, you children of the Lord. So praise the Lord, so praise the Lord, so praise the Lord, you children of the Lord. So praise the Lord, praise the Lord, so praise the Lord, you children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, you children of the Lord. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me.
I can feel it, my hands I can feel it, my mind I can feel it, my heart I can feel it all over me. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands, I can feel it, mind I can feel it, my heart I can feel it all over me. Oh, di ba ang Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba ang buong katawan? Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo? Glory, glory, hallelujah! Tunay masaya. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, tunay na masaya. Lahat umaawi sa kalangitan, lahat umaawi sa kalangitan, lahat umaawi sa kalangitan, tunay na masaya. Wala nang pagsubok, glory, hallelujah! Wala na pagsubok sa kalangitan, wala na pagsubok sa kalangitan, tunay na masaya. Sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan, tunay na masaya. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan, puro gintong lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan, puro ginto, mga kristal, mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing. That's alright, that's alright, alright. I feel the Spirit clapping, that's alright. I feel the Spirit clapping, that's alright. I feel the Spirit clapping, that's alright, that's alright, alright. Feel the Spirit dancing and that's alright. Feel the Spirit dancing, that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright, that's alright, alright. I feel the Spirit shouting glory. I feel the Spirit shouting and that's alright, that's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright, that's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright, that's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire, it's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. Oh, Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. Oh, Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Glory! Hallelujah! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Jesus at dito natatapos. Ipagawin na Sir Joyful Songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus tayo na may darako sa kasunod na pagpupuri. Ipagawin naman natin ang mga solemn songs, mga malumanay na awitin na habang naghahanda ang ating beloved song leader. Tayo munang lahat ay sama-samang manalangin upang muli tayong patnubayan, samahan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah! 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 O mapagpala naming Ama, Diyos ng kapangyarihan sa lahat. Sa pangalan ng pinakamamahal na Jesus, ang dalang beloved Pastor Valdez Almeida, maraming salamat sa pagpapalang pinagkalam sa amin sa araw nito. Patuloy na aming kang mapapurihan, masamba, pasalamat sa Espiritu sa katotohanan, bago kami patuloy sa pagpuri sa kami lahat. Nagpapakumbabala malapit sa iyong paanan, nagsasumama, nagsisisi sa kami ng sumpungan sa lahat ng aming mga pagkakasala, ito may sa isip, salita, sa gawa. Patawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na negosyo, magsukrus ng Kalbaryo at aming idinadalan sa pag-awitan naman ng mga maluman na awitin, solemn songs. Kabagan mo kami, muli kami samahan, patnubayan mo kami malpas kailan ka namin, ng isin mo ang papuri awit namin iali para lamang sa iyo, tanggapin mo ito, aming kaupalugdan, gamitin mo, magsilbi ng spiritual na pagkapala, hindi mo wala ng kabuluhan, pagdulo ng mga anak sa araw ito bagkus, mabasus sa luloy, puspusin mo kami lahat, padama sa aming nabagkatamis, at banal na pasensya, aming kailangan, as on the land of Pastor Valdez Almeida, amin ang langin ng katugunan na may madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Tinatalin sinasawi lahat, madimonyong gawa na kayo malalang, balaki sa pagkapuri, lumayas kayo sa kasound. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal sa mga solemn songs dahil pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. And praise the Lord, God bless sa ating mga kapatid, ni Brother Joshua Villaruz, sa mga masayang papuring awit sa ating pinakamamalapas. Praise God. Mulit ba ulat ang pinakamataas sa papuri, paglahati, pagdadakila, ay sa ating pinakamamalapas Jesus, and the all honor, tubuli pagalang mo sa Pastor Willie Estrada Almeida, sa mga pag-aalala, iniwan turo, tiginagalang San Pastor Lina Almeida, praise God, and whole family of Almeida children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers in Praise God, at sa ating mga beloved kapatiran dati ang mambaguan, at sa ating mga bisita in Praise God, sa ating mga nanonood po sa webcast, mga minamahal, magandang oras po dyan, at magandang umaga na po sa oras sa minual, tabi muling magpuri sa ating pinakamamahal in Praise God, sa ating pinakamamahal in Praise God. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa iyo.
Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging ahawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Yes, Lord, purihin ka, hallelujah. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka.
Lord, hallelujah, hallelujah. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus. Purihin ka. Hindi ako sasawa. Purihin ka, Lord, hallelujah. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus. Purihin ka. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyahin niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay ng lahat. Kaya sa puso ko damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y makunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Hiya, O Diyos, kita'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo walang hanggan. Yes, Lord, halipuri ka, hallelujah. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa hugat ng aming lahi. Mundo'y makunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan ko'y matibay na sandigan. Sa bawat bigat-big, tagumpay man ay naroon. Daluyan ang pag-asa kong kailangan'y hinahon. Pag-ibig mo ngalay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, dapat kang ang tunay, magmula pa sa hugat ng aming lahi. Mundo'y makunaw man, maaasahan ka lagi,
maging hanggang wakas nitong buhay. Sadyang kay buti ng ating Panginoon Israel, nagtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng itong araw, patuloy siya nagbibigay tanglaw. Hiya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Lord, hallelujah, hallelujah. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa hukat ang aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigatin, tagumpay man ay naroon, kaluyan ng pag-asa kung kailangan itinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon, dakila ka, O Diyos. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabi ka kong muli, sa puso ko'y maranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Lord, hallelujah. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit, ang ingas na paglilingkod di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, sa iyong-siyo'y nagpapaling, mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit, ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, sa iyong-siyo'y nagpapaling, mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo
lumalamig ang pagsuyo. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil nasama ka. Lord, halipuri ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakahit. Iyong-iyo ang puso ko, sa'yo'y nagpapalit. Mula ngayon hanggang doon sa langit, hinahanap-hanap ko dati kagalakan. Ang tamis ng pag-ibig, Diyos Lord, hallelujah, ko sa'yo noon. Nasabi ka ko muli, sa puso ko'y maranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahal, sasambahin at paglilingkuran. Yes, Lord, halipuri ka, hallelujah. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakahit. Yung iyo ang puso ko, sa'yo'y papalit. Mula ngayon hanggang doon sa langit, unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakahit. Iyong-iyo ang puso ko, sa'yo'y nagpapaling. Mula ngayon hanggang doon sa langit, alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagpapantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. Sa pahalili, alam ko malapit ka sa akin. Yes, Lord, kahit na malayo ang damdamin, nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalagasan. Kapag ako'y nanlulumon, di mo ako binibigo. Isang tao sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan kong ako'y
tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli akong nagbabalik. Nariyan ka, kahit na anong nangyari. Patawad mo sa akin ay laking laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, di mo ako binibigo. Isang tawang sa'yo, dumaratag ang puso ko. Mga kaibigan kong ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, dumaratag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y isa, basta ikaw. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw sukat, wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinaras ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinaras ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya sa iyo. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, kay maraming pagsubok ang iyong mararanasan. Subalit kay bigat man ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno na ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinaras
ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya sa sayo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya. Kahit kay bigat pa ng iyong dinadala, paligid mo man ay lipos ng kaliliman, lakas niya'y sa sayo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na rinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na rinaranas mo, na hindi pa rinaras ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sasaibigo. Sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, at paningin tulad mo ay aking napatnay. Kay ganda pala ng sang nilikha mo. O Sus, salamat sa pagpapala mo. Puri ko, sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, at paningin tulad mo ay aking napatnay. Kay ganda pala ng sang nilikha mo. O Sus, salamat sa pagpapala mo. Sa mundong ako'y parang nag-iisa, sa akin wala nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at dito'y tumatahan, at ikaw siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, at paningin tulad mo ay aking napatnay. Kay ganda pala ng sang nilikha mo. O Sus, salamat sa pagpapala mo. Puri ko, sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, at paningin tulad mo ay aking napatnay. Kay ganda pala ng sang nilikha mo. O Sus, salamat sa pagpapala mo. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ang nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka,
at sa tuwid-tuwinan ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwinan ay makapiling ka. Magpakatatang, huwag matinang, na laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatang, huwag matinang, na laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Kuyamang alam natin na nasa ating Diyos, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Kuyamang alam natin na nasa ating Diyos, ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Magpakatatang, huwag matinang, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatang, huwag matinang, na laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Na laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Na laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Noong nag-iisang buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay, hirap at suliranin doon sa Jesus. Bigong tunay, ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa, hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lupa't iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mo ng katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lupa iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo.
Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinigwag kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang luway iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa iyo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. O nang ako ay malayo pa sa'yo, at di alam kung saan ang tungo islalim. Isipan ay laging litong-lito. O Diyos, ikaw nga ba ay doon? Ang landas ko ay nasa kadiliman. O tiniyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasa. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking naratpuan, lahat ng hirap ay naparam. Buhay ko'y dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di ako'y ligtas. O buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamaraso. Nang si Kristo'y aking narapuan, lahat ng hirap ay naparang. Binago niya. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking naragpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati binago niya tunay. O Kristo, sa iyong pagmamahal, sa aking kahinaan. Palagasin mo duran, puso'y may kapayapaan.
Pag ikaw ang laging takban. Oh, Jesus, langin ko sa iyo, ilapit mo, Jesus, ang aking buhay, oh Kristo, ila sa banal na gawain mo. Lord, agad halipurikan buhay ko pag nagwakas. Harap ko'y iyong tinawag, iiwanan ko sa hirap, uuwi sa bayang Manila. I am weak but thou art strong. Oh, Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Just a closer walk with thee. The ground and Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Through this world of void and stand, I hold her, hold who cares? Who will be my potential? Nobody, dear Lord, nobody. Lord, agad halipurikan, hallelujah. When my feeble life is hard, the time for me will be no more. The kind big gently simply yours. To thy kingdom sure, to thy shore. Oh, what a great big wonderful God. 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 What a great big wonderful God. Do what a great big wonderful God. Good God. Do what a great big wonderful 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 God. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa naman sa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa naman sa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our God King. We come to praise Him. We come to praise Him.
We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming. Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise Him. Come to praise our coming King. We come to praise. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can set me free. In the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can set me free. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can set me free. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory. Yes, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory, glory, glory. Hallelujah, He's on and for me. Oh, victory. Yes, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory, glory, glory. Hallelujah, He's on and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory, glory, glory. Hallelujah, He's on and for me. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Oh, living for Jesus, that is life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living a good life, but no life at all. I know since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus with it. He makes my happy housing. Walk in His Savior's way, happy anymore. Living for His my King. Oh, living for Jesus, that is life at all. Serving, following Him. Living our life was no life at all. I know it since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with it. He makes my happy housing. Walk in His Savior's way, happy and more. Living for He is my King. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm tearing. Mine, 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 Jesus is mine. Mine whole time,
He's mine, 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 mine. Jesus is mine, mine when I'm weary, mine when I'm carry, mine, mine, mine. Jesus is mine, mine whole time is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, verse, every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, verse, every line, trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Oh, mine, mine, mine. Oh, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm tarry. Mine, mine, mine. Jesus is mine. Mine whole time is mine. This is the day. This is the day that the Lord has made. How we will rejoice, we will rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice. We will rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in Him. For this is the day. This is the day that the Lord has made. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Oh, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. I will enter with sweet thanksgiving in my heart. I will enter with God's sweet praise. I will say that's the day that the Lord has made. I rejoice for Jesus make me glad. I will enter with sweet thanksgiving in my heart. I will enter with God's sweet praise. I will say that's the day that the Lord has made. I rejoice for Jesus make me glad. Oh, Jesus make me glad. Oh, Jesus make me glad. I rejoice for Jesus make me glad. Oh, Jesus make me glad. Jesus make me glad. Rejoice for Jesus make me glad. Rejoice, rejoice, rejoice in the children of the Lord. Rejoice, rejoice, rejoice in the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands in the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands in the children of the Lord. Say praise the Lord. Praise the Lord in the children of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, children of the Lord. Say amen. Say amen, children of the Lord. Say amen. Say amen. Say amen, children of the Lord. Rejoice. Rejoice. Rejoice, children of the Lord. Rejoice. Rejoice. Rejoice, children of the Lord. Joy is the flag that you fly in the castle of your heart, in the castle of your, in the castle of your heart. But joy is the flag that you fly in the castle of your heart, and Jesus is the residence there. Fly high in the sky, let the whole world know. Let the whole world know. Let the whole world know. Fly high in the sky, let the whole world know. And Jesus the residence there. Oh, this is the flag that you fly in the castle of your heart, in the castle of your heart, in the castle of your heart. Oh, this is the flag that you fly in the castle of your heart, and Jesus the residence there. Fly high in the sky, let the whole world know. Let the whole world know. Let the whole world know. Fly in the sky, let the whole world know. And Jesus the residence there. Love is the flag that you fly in the castle of your heart, in the castle of your heart, in the castle of your heart. Love is the flag that you fly in the castle of your heart, and Jesus the residence there. Fly high in the sky, let the whole world know. Let the whole world know. Let the whole world know. Fly high in the sky, let the whole world know. And Jesus the residence there. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me, oh, bombing and beset, bombing and beset, bombing and
He's all over, no bombing himself. Jesus, bombing himself. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. He's all over me, oh, bombing himself. Bombing himself, bombing. He's all over me, oh, bombing himself. Jesus, bombing himself. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is sweet. Bless his holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is sweet and bless his holy name. Bless his holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinuntulan. Pagsabi ng praise the Lord! And praise God, ito na sumamanal pag-awit ang mga masayang awitin, maluman inawitin praise God sa ating pinakampay praise God. Ito po'y dadako na sa ating papahid ng mabuhay na patotoo. Ito po'y dadalhin po natin beloved elder, ating beloved Kuya Juben, Ferrer and praise God. Everybody shout praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa ating pong beloved song leader. At mga kapatid. At tunay nga po mga minamahal tayo lubos sa pinagpala. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Yung galak na palakpak mga minamahal. Amen. We got all the reasons to have joy today. Amen. Yung mga galak sa araw na ito sapagkat muli, it's another time for us to worship, to mingle with our God. Kaya po mga minamahal, sa oras ito mga minamahal, ay tayo po lubos na pinagpala at just sit down and let's worship the Lord. Amen? At bago po lahat sa kapitulutan ng ating pong beloved preacher, kung bumabay sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At pinangunan po natin mga ginagalang at minamahal ibang lista, ating beloved evangelist Duwalde Estrada Almeda. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Amen. And sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, kayo po ay aming pong welcome wherever you are. Ano pa po kalagayan nyo sa araw na ito, ay magantabay lamang po kayo until the time na matapos ang ating banal na gawain. Tsak, sigurado yan, mayroong nakahandang pagpapala sa inyo ang ating mahal na Panginoon. Amen? All you have to do really is listen very well at makiisa kayo. Kung kayo may nasa tahanan ninyo, may mga karamdaman kayo, just ipagkalob natin sa mahal na Panginoon ang lahat ng buhay pagtitiwala ang ating pong mga tinatamasa ng mga karamdaman or whatever burdens na meron tayo. Sapagkat sabi nga, cast them down unto the feet of Jesus. Amen? Lay them down. Ibigay natin. At lahat niyan mga kayang-kayang ayusin, kagayang-kayang pagalingin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Duwalde Estrada Almeda, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. At sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At sa susunod na bahagi ng ating pong banal na gawain, tayo po ay makakapakinig na mabuhay na patotoo sapagkat wala tayong gagawin ngayon kundi magpuri sa Diyos. Amen. Lahat ng galak na magpuri sa Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kanina worship through praises. Amen. Ngayon, ang ating gagawin mga minamahal, worship in declaring all the testimonies of Jesus. Mga patutuo ng ating mahal na Panginoon Jesus na nakalagak sa bawat sa atin. Ihahayag natin ang ating gagawing bida sa araw na ito. Hindi yung nagpapatotoo, hindi yung testimony leader,
kundi ang bida walang iba, ang ating mahal na Panginoong Isus. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So kapag nakagawa siya ng kapangyarihan, gawa siya ng mga himala sa buhay ng ating mga kapatid, papalakpakan natin ang ating mahal na Panginoong Isus. Amen. Hindi yung tao, hindi nagsasalita, sapagkat ang gumawa ng lahat ng mga bagay na yan, walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At ating po pinaganda mga sumusunod na magbigay pasasalamat sa araw na ito. Pinagpalang mga ating mga minang kapatid, ating beloved elder, brother Romy Benitez, at ating din mo pinaganda, ating mga kapatid, beloved Sister Mariam Tandok. Welcome na welcome po. Praise the Lord. Ating beloved elder, brother Deo Rodriguez, ating beloved Sister Grace Dumantay, ang ating beloved brother Zander de los Santos, at ang ating beloved Sister Christine Cualquiera. Sila po mga minamahal ang hiniling na magsipaganda para sa kanilang pasalamat sa ating mga Panginoon upang tayo pong lahat ay lubos sa pagpalain sa araw na ito. Lahat ang handa makinig ng mga patotoo, sumigaw ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At let's be attentive mga minamahal and 100% attention para sa ating mga Panginoon. At narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating beloved sister Marian Tandok, ating beloved adult choir. Please prepare. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Una sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise at the Lord. ating, Amen. pinapaabot ang dobling paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida at sa buong beloved Almeida Children at sa inyong lahat, mga ginigiliw, mga minamahal na kapatid, sa ating mga beloved bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos at salamat sa ating dakilang Diyos at aking maipahayag at mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang kabutihan sa aking buhay na talagang dati mga minamahal. Mayroon akong dinadaluhan na sekta mga minamahal na talagang matagal na naglingkod din doon sa gawain na yun mga minamahal at sa aking buhay na talagang hindi ako talagang may invite dahil talagang mayroon akong dinadaluhan na isang manggagawa, isang kapatiran na laging binabahagi ang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa gawain na itong mga minamahal na talagang wala akong chance o talagang ayaw kong dumalo dito mga minamahal. Ngunit ang ating dakilang Diyos ay may kapamaraanan, gumawa ng paraan upang ako mga minamahal ay makadalo dito mga minamahal ang kaparaanan ng ating dakilang Diyos, ang aking beloved nanay. Nung time na siya mga minamahal ay nagkaroon ng karamdaman, talagang matinding karamdaman ang aking beloved mother na talagang hindi na kumakain, talagang totally bedridden na ang aking beloved nanay, talagang nanghihina, talagang payat na mga minamahal. At nung time na yon mga minamahal, ginawa na namin ang lahat ng paraan. Dinala namin siya sa lahat ng hospital, pagamutan dito sa lugar ng San Carlos. Ngunit talagang wala mga minamahal, talagang wala nang pag-asa. So, inantay na lang namin na siya ay babawian ng buhay. At naalala namin mga minamahal yung imbitasyon ng ating kapatid na kami ay dumalo dito dahil ang Diyos po dito ay nagpapagaling. So yun ang ginawa namin mga minamahal at kami ay dumalo mga minamahal that time araw ng Wednesday at kaming lahat ay dumalo mga minamahal. Yung aking beloved nanay talagang nung kami ay dadalo po dito mga minamahal ay talagang inaalalayan namin dahil talagang siya po ay talagang mahina na
Ngunit sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nung kami ay nakadalo mga minamahal pagkatapos ng gawain Wednesday midweek worship, mga minamahal, nung kami ay pauwi na mga minamahal, nagkaroon ng pagbabago ang aking beloved mother. Amen. Siya Praise ay the Lord. lumakas, mga minamahal, na yung dating nanghihina, hindi na kumakain. Nung pag-uwi namin, siya ay humihingi. Praise Humingi the Lord. ng, Amen. pagkain. Hallelujah. At doon, mga minamahal, talagang aming nakita na patunayan na talagang totoo talaga yung pinapangaral dito na kung tayo ay nabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tayo pala ay pagagalingin mo. At That's salamat right, sa amen. ating dakilang Diyos at ang aking beloved nanay ay tinugtungan pa ng 2 taon ang kanyang buhay. Kaya't kami nagpapasalamat dahil talagang totoo talaga ang ating Diyos na pinaglilingkuran at talagang buhay at sa unang panalangin Praise the Lord. ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida, na talagang tunay na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay talagang nagpapagaling. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Salamatan ko, mga minamahal, nung time, mga minamahal, na ako ay nakauwi, mga minamahal, mahabang panahon din na ako ay nabakante na walang work, mga minamahal. So yung time na yun, nagpasa ako ng aking application doon sa agency upang makapagtrabaho muli doon sa Middle East. At nung aking pagbigay ng aking application, mga minamahal, talagang matagal na panahon na talagang wala nang linaw, mga minamahal. Umabot ng 4 na buwan at 5 buwan. So sa aking sarili ay inisip ko na wala na yun. Wala nang yung ina-apply ko ngayon ay talagang kinalimutan ko na. Ngunit ang ginawa ko, mga minamahal, habang naghihintay, ang ginawa ko ay dumalo ako ng dumalo dito sa ating banal na gawain. Dumalo ng dumalo 3 times a week. At isang araw, mga minamahal, nagulat na lamang ako at tumawag ang agency na ang sinabi sa akin ay bukas ay aalis ka na. Praise the purihin Lord. ang ating Amen. dakilang Hallelujah. Diyos yung kinalimutan ko na. At talagang sa isip ko wala ng pag-asa, yun pala ay may pag-asa. That's Dahil right. tayo pala ay naglilingkod sa ating dakilang Diyos, at kung inuna natin ang kaharian, ang Diyos ang magpro-provide. That's Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at pinagkalob sa akin ang trabaho na yun. At nung time na ako ay nakaalis ng mga minamahal, dahil hindi ko ini-expect yun, mga minamahal. So ang ginawa ko sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, sabi ko sa aking sarili, yung aking unang ani, yung aking first fruit ay ibibigay ko sa ating dakilang Diyos. At yun Praise ang the aking Lord. ginawa, ibinigay ko ang aking unang ani, at talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung nagtagal-tagal na ako doon, mga minamahal, at umabot na ako ng mahigit 1 taon, nagkaroon ng manpower reduction, mga minamahal, na kinakailangan ang company ay magbawas ng tao, at maraming hindi na nai-renew ang kontrata, mga minamahal, at talagang maraming mga hindi na inirenew ang kanilang kontrata. Ngunit purihin ang ating dakilang Diyos dahil hindi ako nakasama doon sa tanggalan doon sa kumpanya. Praise the Lord. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tunay na tapat ang kanyang pangako. At maraming salamat sa Panginoong Hesus sa lahat ng kanyang mga biyaya, pagpapala, sa mga pagpapalang material, physical, pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Glory to God. Patunay na totoo ang salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. Na yung ating mahal na kapatid, ang ginawa na, yung pag sinabing unang bunga, meron tayong, for example, mga minamahal, ito po yung
sa ngayon, walang trabaho. Tapos manapay noon, panalangin mo. Through the prayers of our beloved evangelist Joel Estrada Almeida, sa ating mga beloved workers, mga minamahal, ating mga gawa. At yan po mga minamahal ay pinalangin mo. Gusto ko magkaroon ng gawain. Unang sahod ko, ibibigay ko sa iyo. Mga pag-usap sa mahal na Panginoon. Kapag natanggap yun mga minamahal, kapag nagbibigay pagpapala, mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kapag natanggap natin ito mga minamahal, yung unang darating sa iyong palad na sahod mga minamahal, kapag ipinangako mo, huwag ka makakalimot na ibigay yan sa ating mahal na Panginoon. Ang tawag yan, first fruit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yun ang ginawa ng ating mga kapatid, mga minamahal. Yan ang dahilan kung bakit mga minamahal. Bagamat sabi niya, kala niya, wala nang pag-aasa yung mga ina-applyan niya. Pero hindi niya alam, kumikilos pala ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Magkakatanggalan, tanggal lahat yung mga kasamaan niya, mga minamahal, na mga mas nauna sa kanya. Pero siya, ating mga kapatid, mga minamahal, na natili sa trabaho niya. Bakit? Pinag-iingatan ng ating mahal na Panginoon ang mga matatapat na anak ng Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Muli natin purihin ang ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo habang naghahanda ang ating mga beloved adult choir sa kanilang papuring awit sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Oh, walking, yes, I'm walking in a King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in a King's highway. Walking, yes, I'm walking in a King's highway. Walking in a King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in a King's highway. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibigay ang palakpak na napakalakas para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ikaw pala, Jesus, aking hinahanap. Sa buhay kong puno ng dusa at hirap. Mula nang makilala ka, ang buhay ko'y lumigaya. Hindi ko na malilimutan pa ang kabutihan mo sa aking pagpapala. Ay ko ay kulang pa sa pag-ibig mong dakila. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Glory, glory. Hallelujah. Ikaw pala, Jesus, ang Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. sa buhay ko, punan mo sa hirap. Wala nang makilala ka. Ang buhay ko'y lumigay. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi ko na malilimutan Amen. Hallelujah, hallelujah. ang kabutihan mo sa aking pagmamahalan. Ang buhay ko ay kulang pa sa pag-ibig mo dakila. Praise the Lord. Glory, glory, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord.
hallelujah, hallelujah. We worship you, Lord. We praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. We worship the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Ibigay ang napakalakas na palakpak sa Diyos na buhay. Amen. Thank you so much, Lord Jesus. God bless you, beloved ko. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal, mga awitin na yan, showing how grateful we are. Pasalamat natin sa ating mahal na Panginoon sapagkat kung wala ang Diyos, nasan kaya tayo ngayon? Amen. Amen. Palakpakan po natin minsan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At tayo na po ituloy-tuloy mga minamahal. Kung pa po tayo magpatuloy ating welcome ang ating mga beloved brethren from Lingayen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Isang kagalakan po sa ating mga minamahal. Minsanan pa muli makasama natin sila. Sapagat before, kasama natin dito, isa sila sa mga nagpalakas ng mga pananampalataya ng mga anak ng Diyos dito sa San Carlos City. Ngayon ginagamit sila sa may Lingayen, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to God. Nagkapurihan sa Diyos lamang mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, kami po'y galak na galak makasama namin kayo sa pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Bigyan natin pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Mario Tandok, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved elder, Brother Deo Rodriguez. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagluluwalhati, pagpupuri at pagpaparangal ay walang iba kundi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. At ibinibigay ko po ang dobleng paggalang sa ating beloved evangelist Wildes Strada Almeda at pag-alala po sa mga turot aral na iniwan po sa atin ng ating beloved Mama Dear, sa lahat po ng ating beloved preacher, sa ating pong beloved ordained preacher, lahat po ng ating beloved workers, sa inyo po mga minamahal kong kapatiran. Isa pong mapagpalang umaga po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Isang kagalakan po na muli po akong makabalik dito kasama po ang aking ang aking pamilya, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Dahil way back mga 1991 mga minamahal, dito po kami sa San Carlos, dumadalo. Praise the Lord. Doon po kami mga ilang years din po kami dito mga minamahal dahil sa buong Pangasinan po, ito lang pong San Carlos City ang merong gawain po ng Jesus Miracle. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Dati grabe po ang pag-uusik sa amin ng aking mahal na daddy po. Sabi nila, bakit kailangan pa kayong maghirap na pumunta sa malayo kahit saan kayo pumunta? Nandoon ang Diyos. Totoo naman po mga minamahal, kahit saan tayo pumunta, nandoon ang ating mahal na Panginoon. Pero hindi po lahat ng gawain ay kinasiyahan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. That's right. Sapagkat Amen. dito sa gawain na ito mga minamahal, talagang totoo at buhay ang Diyos na ating nakilala mga Praise the minamahal. Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Maalala ko mga minamahal, napakahirap ng buhay namin mga minamahal. That time, nung dito pa po kami dumadalo dahil na-save po kami sa dako ng Baguio City. After po ng mga minamahal, that time po nag-aaral po ako. So nung nagkaroon ng vacation po, umuwi po kami dito sa San Carlos, sa Lingayen mga minamahal. Talagang hindi po namin alam ang gawain dito mga minamahal sa San Carlos. Talagang first time din po namin napupunta sa San Carlos City mga minamahal. Wala po kaming kaalam-alam pero nag-pray po kami mahal na Panginoon. I-guide mo po kami, dalhin mo po kami kung saan nandoon ang yung banal na gawain. Praise the Lord. Hallelujah, Amen. praise the Lord. Nung pong bumaba kami sa Manat mga minamahal, meron po kaming nakita mga nakaputi. Tapos yung Bible po meron pong logo ng Jesus Miracle Crusade. Grabing kagalakan namin, talagang binigyan kami ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Makakasama at mag-guide kung saan po kami, para makapunta po kami nun sa San Carlos, mga minamahal. That time sa Bonifacio pa po ang gawain nun, mga minamahal. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, pagmula nung makilala po namin ang mahal na Panginoon, talagang grabing first love namin sa mahal na Panginoon. To the point na kahit napakalayo ng Lingayen, handa kami kung by faith kami. Pero minsan talagang walang-wala po talaga. Kaya po naming mag-by faith dahil sa pag-ibig namin sa mahal na Panginoon. Dahil dito po tinuruan po tayo ng ating mahal na ebanghilista na gamitin yung pananampalataya natin, mga minamahal. Talagang kaya nating mag-sacrifice dahil grabe mga minamahal. Nakita natin kung gaano katotoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, pababa po kami from Lingayen. Doon lang po kami sasakay pero wala na po kaming pamasahe mga minamahal. Bababa po kami ng Manat, sasakay po makikita po kami ng mga nandoon mga minamahal.
kinararaya ay aglara unlugan kwanda. Sabi, lugan kila, sabi po nila, dahil alam na po nila na dito po kami mga born again po ang tawag sa amin, mga minamahal. Sabi po namin, pasensya na po, wala kaming pamasahe. Imposible naman yan, sabi po nila, hanggang po'y pamasahe na, balibali, kamusta? Praise the Lord. Mga Amen. minamahal. Grabe po talaga ang pag-uusip, mga minamahal. Talagang nandun na pagtatawanan po kayo, mga minamahal. Pero lahat yun, babaliwalain yun dahil yung nakamtan natin na pagpapala dito, yung walang kapalit, walang kapantay, mga minamahal. That's right. Kaya alam nyo, mga minamahal, naglalakad po talaga kami. Pero along our way, mga minamahal, hindi pa po malayo yung nilalakad namin. May mga humihintong sasakyan po sa amin. Sa ilang beses na wala kaming masakyan, may ginagamit po ang mahal na Panginoon, instrumento para may masakyan po kami. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. At ang nakakatuwa pa po, mga minamahal, kasi hanggang Tandok lang po yung bus o jeep na nasasakyan namin. Pasensya kila, madam, hanggang dyan kami labat, sabi po sa amin. Hanggang dito lang po kami sa Tandok kasi taga dito kami. O itong pamasahe ninyo para hindi na kayo maglakad. Glory to Grabe, God. mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Talagang buhay ang Diyos, mga minamahal. Pero talagang ang gaano ang hirap, kahit ano po, gaano kahirap, mga minamahal, magpatuloy lang po tayo sa paglilingkod dahil That's right, ito ang amen. Diyos natin, mga minamahal. Sa ngayon po, mga minamahal, meron ako po kaming 4 wheels, mga minamahal, na pinagkaloob ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hindi na po namin kailangan maglakad. Mga minamahal, pinagpala din po ng lubusan ng ating banal na gawain dahil halos lahat po ng lugar po dito sa Pangasinan, may kanya-kanyang gawain na po ng ating pinakamamahal na Panginoong That's Jesus. Dahil meron po kasi, nagkataon na nandito po kami dahil meron po akong event sa sa Kalasyaw Comprehensive National High School, mga minamahal. Pero nung nasa na po kami, bigla naman pong grabing pagpapala po. Sabi ko, hadlang po kasi dahil for 3 days po meron po kaming event sa journalism po, mga minamahal. Pero grabing pagpapala dahil yesterday po, tinapos na po lahat. So instead po na bumalik po ako, hallelujah, praise the Lord, talagang itong buong araw na ito, talagang maibibigay ko po sa mahal na Panginoon para ako Praise the Lord. Amen. Totoo po. Our Lord Jesus knows the desires of our heart, mga minamahal. Sabi ko talagang, sa puso ko talagang, priority ko po talaga ang dumalo, mga minamahal, lalo na po pag-araw ng Sunday. Because Sunday is for the Lord, mga minamahal. That's right. Kaya po sinabi ko po sa aking principal, sabi ko, ma'am, hindi po talaga ako pwede ng Sunday. Meron po akong katungkulan sa church. Pero sabi po sa akin, I know, sabi po, ganon din ako, pero we have no choice. So, ibig sabihin, wala po akong choice kundi pumunta. Sabi ko, habol ako, ano man mangyari, hahabol ako sa banal na gawain. Pero mas grabing pagpapala dahil hindi po mababawasan yung aking paglilingkod sa araw. Praise the Lord. Dahil nga po natapos na po yesterday, though hindi ko na po kasi natuloy, hindi ko na po pinatapos kahapon, kaya hindi ko po alam, mga minamahal. Just this morning, nung masabi po ng principal ko na no need na po kaming pumunta today, mga minamahal, dahil nga po natapos na kahapon, dahil galing po ng overnight, wala na po akong tulog, mga minamahal. Dumiretso na po kami ng maaga po sa dako po ng Kalasyaw, mga minamahal. Talagang napakabuti ng ating Praise the Lord. Panginoon, Hallelujah. mga minamahal. Sa isang katulad ko, mga minamahal, way back 1991, mga minamahal, talagang nakita ko po kung aking iisa-isahin ang mga himala ng ating pinakamamahal na Panginoon, kulang po ang buong araw na ito para sabihin ko, That's right. isa-isahin ko sa inyo ang napakaraming himala ng mahal na Panginoon sa amin. Ito pong latest na patotoo ko po, mga minamahal, ang aking beloved mother-in-law, mga minamahal, nagkaroon po sila ng grabing karamdaman, mga minamahal. Kung susumahin, titignan yung mga mga minamahal is COVID po ito, mga minamahal. Halos hindi na po makahinga ang beloved mother-in-law ko, mga minamahal. Pero sa atin, mamatay, mabuhay, sa mahal na Panginoon, mga That's right. Amen. Hallelujah. Hindi na po natin kailangan kumonsulta ng doktor, mga minamahal. Dahil higit na doktor po, walang makakapantay na doktor sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the So Lord. sa amin, mga minamahal, talagang mamatay, mabuhay, maglingkod sa mahal na Panginoon. Yan po ang tinuro ng ating beloved evangelist. At dyan po tayo pinagpala ng mahal na Panginoon sa grabing pananampalataya po natin. So, bagamat
hirap na hirap po ang aking beloved mother-in-law, mga minamahal. At talagang nakakadurog ng puso, talagang mapapatuloy yung luha po namin. Every time na nakikita po namin sila, hindi na po sila makahiga. Para po silang nalulunod pag umihiga. So hindi po sila halos makatulog, mga minamahal. Pero talagang one accord prayer po kami. Nagpa-prayer request po kami hanggang sa ating main church, mga minamahal. And then grabing recovery na binigay ng mahal na Panginoon. Walang gamot, mga minamahal. Talagang nandyan ang kagalingan na nanggagaling sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. At may share ko po din po sa inyo, mga minamahal. Pauwi po kami galing sa banal na gawain, mga minamahal. Hallelujah, galing po kami ng overnight service, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, meron pong isang kotse po na nawalan po ng mga minamahal, hindi po na-control dahil pumutok po yung kanyang gulong. So dire-diretso po siya, mga minamahal, doon sa lane po kung saan po kami papunta, mga minamahal. At yung lugar po na yon, talagang accident-prone area po siya, mga minamahal. Maraming namamatay na nadidisgrasya po doon, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, talagang kung aanuhin po, head-to-head collision po yun. Talagang banggaan po kami. Harapan po talaga, mga minamahal. Kung nailiko man po ng beloved husband ko po, mauhulog naman din po kami, mga minamahal, dahil pababa din po yung lugar na dito po sa aming lane, mga minamahal. At may mga poste po, mga minamahal. So grabe, mga minamahal. Kung pakatutusin, talagang sure na disgrasya, maaaring kung ano po ang nangyari sa amin, may mawala ng buhay sa amin. Pero nandyan ang pag-iingat ng mahal na Panginoon sa Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po, talagang naging naman po yung sasakyan namin, mga minamahal. Intact po siya na naigilid, mga minamahal, ng aking beloved husband. Pero sumalpok po siya sa gilid ng aming van, mga minamahal. Yung pong rim ng aming gulong, mga minamahal, na sinasakyan. Talagang yupi po yun, mga minamahal. Pumutok po yung gulong, mga minamahal, sa sobrang lakas ng impact ng pagkakabunggo sa amin, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Mga anak ko, yung bunso ko pong anak, talagang mag-isa po siya doon sa gilid ng upuan, mga minamahal. Pero hindi po siya tumilapon. Although ganun po yung nangyari na napakalakas ng impact talaga na tumama sa amin yung sasakyan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Talagang buhay ang Diyos natin. That's right. Amen. Hallelujah. Minamahal. Dahil kung makikita nyo po yung damage po ng sasakyan na bumunggo sa amin, talagang hindi na po siya maialis doon sa gitna ng sasakyan, mga minamahal. Dahil pagkasalpok po siya sa amin, talagang umano din po siya, mga minamahal. Parang nag-bounce po siya, mga minamahal. Hindi na po yung sasakyan, maialis, talagang binuhat na po. Dahil naputol po yung kanyang, hindi ko po kasi alam ang tawag nun, yung kanyang beam na yung anuhan ng gulong, mga minamahal. Alam nyo, mga minamahal, grabe po yung damage, mga minamahal. At ang pray din po kami kasi kung okay po kami, pero yung nakabunggo sa amin, hindi okay. Ano din po ang pakiramdam namin? Siyempre, mahirap din po sa dibdib namin yun. Pero pinag-ingatan din po sila ng ating pinakamamahal. That's right. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Nung may nag-rescue po sa amin, sabi po nila, tinitignan po nila yung sasakyan namin dahil ni-narrate po namin kung ano po yung actual na nangyari, mga minamahal. Tinitignan po nung isang pulis yung sasakyan namin. Sabi niya, grabe pala, matibay pala ang Grandia, sabi niya. Amen. Pero Hallelujah. hindi po ako pumayag, hindi po. Ang matibay po, ang mahal na Panginoon Amen. na pinaglilingkuran Praise the namin. Lord. Sabi namin, dahil iningatan po kami ng mahal na Panginoon na aming pinaglilingkuran. Alam niyo po, hindi po nakaimik yung mga minamahal, yung pulis, mga minamahal. At maraming lumabas doon ng mga residents po sa lugar na yon. Sabi po nila, accident-prone area dito, maraming namamatay. Saan ba kayo galing? Sabi nila. Galing po kami ng overnight service, pauwi na po kami. Pinag-ingatan kayo ng Diyos, sabi. Praise the Lord, maraming amen. namamatay dito. Swerte nyo kasi buhay pa kayo, sabi po. That's right. Ang Amen. totoo ang Diyos natin, mga minamahal. Amen. Kahit sa anong sitwasyon ng buhay natin, matatawagan natin ang mahal na Panginoon. Nandiyan ang pag-iingat na lagi Amen. sa Praise ating the Lord. minamahal.
Kaya, hallelujah, praise the Lord, talagang grabe po mga minamahal ang aking pasasalamat sa mahal na Panginoon. Dahil nandyan mga minamahal na sa anumang sitwasyon ng buhay, talagang di na tayo pinababayaan. That's Alam mo right. po, willing pa po na, sabi po nung nakabunggo sa amin, willing po siyang bayaran lahat. Kung ano man po yung naging atraso nila sa pagpagawa ng sasakyan, babayaran daw po niya mga minamahal. Kaya wala pong naging problema sa amin mga minamahal. Sabi pa nga po niya, nung isurrender yung parang magkaroon kami ng blatter, mga minamahal, i-blatter po namin para ganon. Pero usapong Kristiyano na rin po, sabi namin, okay lang po, kami na lang po ang magkakaunawaan, sabi na lang po namin sa mga pulis, mga minamahal. Talagang isang malaking pagpapala, mga minamahal, na ikay Kristiyano. Kasi kung hindi ka Kristiyano, syempre dadaan yung grabing init ng ulo mo, kung ano pa ang kasapitan ng That's pag-uusap namin. Pero maraming salamat dahil buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Praise mga the Lord. minamahal. Amen. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, maikwento ko rin po sa inyo, ma-share ko sa inyo kung gaano katotohang mahal ang Panginoon. Way back nasa Dagupan City po kami. After po kasi na magkaroon ng nagkahiwalay na po ang San Carlos dahil nagkaroon na po ng gawain sa dako po ng Dagupan City. So doon na po kami mga minamahal dumalo. Ang setup po noon mga minamahal, overnight po sa Dagupan City, Sunday service sa Lingayen po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, 4 o'clock na i-announce po sa mga radio stations po na magkakaroon ng brownout ng 4 o'clock. So, maaga pong tinapos ang banal na gawain noon dahil po wala pong kuryente. Alam niyo mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, kami po ng aking mahal na ate, punta po kami, doon po kasi kami nagtatrabaho bilang teacher po sa Zamora Street Harvest School po noon mga minamahal. So instead na uwi pa po kami ng Lingayen, nag-decide na lang po kami na maglakad at doon na po kami magpahinga sa school mga minamahal. Along our way, hindi pa naman po nagkakaroon ng brownout. Pero habang naglalakad po kami, kung alam niyo po yung JBF, hospital po mga minamahal, Zamora Street po yun. Amen. Doon po kami naglalakad mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, meron pong isang lalaki na talagang sinunggaban po ang aking mahal na ate. Yung isang kamay niya po, tinakpan ng bibig ng ate ko. Yung isa naman pong kamay, hawak po yung dalawang kamay ng ate ko sa likod, mga minamahal. So hindi po talaga makawala yung ate ko dahil sinunggaban po siya, mga minamahal. Siguro, dahil ang ate ko po matangkad, ako naman po, hindi naman po ako katangkaran. Akala po siguro niya matatakot ako, iiwan ko ang ate ko. Pero dito po, tinuruan tayo ng ating mahal na parents in the Lord na gamitin yung pananampalataya natin. That's right. Amen. Na sa isip ko yung mga patotoo, mga minamahal, na pag sila ay nasa delikadong sitwasyon, tawagin lang po nila ang makapangyarihang pangalan ng mahal na Panginoong Hesus at nandoon ang pag-iingat ng mahal na That's right. Amen. Yun po yung ginawa ko. Hallelujah, sabi ko po. Hallelujah, in Jesus' name. Sumigaw po ako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nanginig po yung tao na yun, mga minamahal, nabitawan Praise po the ang Lord. ate ko, mga Hallelujah. minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Tapos po, nag-i-struggle po kasi ang ate ko noon. So siguro, sa pag-i-struggle po ng ate ko, talagang nung nabitawan po siya, napatilapon po yung ate ko sa kalsada. At nakita niya po na natumba po yung aking mahal na ate sa kalsada. Dahil lumakas na naman po yung loob niya, binilikan na po ang ate ko, kukunin, akmang dadakmain na naman po ang ate ko. Pero sabay na po kaming nag-rebuke. Sabi ko po sa kanya, Hallelujah! In Jesus' name! Tinuro ko po siya ng ganyan. Tapos nakatingin po siya sa kamay ko. Hindi ko po alam kung anong nakita niya. Pero grabe po, bigla po siyang nagkukumiripas po na tumakbo pa. Praise the Lord. Hallelujah. Tutusin. Sabi ko, wala namang nakakatakot sa akin. Pero bakit ganun na lang ang takbo niya, ang takot niya, mga minamahal. Nanginginig po siya na tumakbo. Dahil po sa pag-iingat ng ating pinakamahal na Panginoon, Praise talagang there is power in the mighty name of our Lord Jesus Praise Christ. the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kaya, mga minamahal, gusto ko po talagang magkwento ng napakarami mga minamahal na himala ng mahal na Panginoon. Ngunit alam ko po na kulang ang time at meron din pong ibang magpapatotoo. Kaya hanggang dito na lang po lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. Glory to God. Makita mo yung kapangyarihan ng Diyos. Amen? Amen?
At yan po mga minamahal ay kagalakan sa bawat sa ating mga minamahal. Ang ating Diyos ay every time we call upon Him, ang mahal na Panginoon tumutugon sa kanyang mga anak. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan po kayo naman mga minamahal, nakikinig tayong mainam sa mga patotoo. Amen? Nakikinig tayong mainam sa mga pangangaral ng ating ginagamit ng Evangelista Estrada Almeida, ating mga beloved preachers, mga minamahal, mga magagawa natin mga minamahal. Dahil kapag nandun tayo sa sitwasyon na yon, alam natin kung anong ating gagawin. Amen. Sabi ng Biblia, God is not a respecter person. What man ang kalagayan mo, mayaman ka, mahirap ay pinagarawan. Lahat tayo, mahal na mahal ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Thank you so much, dear Jesus. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay mo pagkato sa ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Deo Rodriguez, sa kanyang pasasalamat sa ating malapal. Sundan po siya, ating beloved Sister Grace Dumantay, beloved Children's Choir. Please prepare. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po nagpapasalamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon sa grabing pagpapalang ito. Ngunit bago po lahat, manamahal, nais ko munang bumati ng magbigay ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Valdez Almeida at ganon din sa pag-alala sa mga turut aral ng ating beloved Assistant Pastor. Ako din po bumabati sa kanyang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor at maging sa ating mga minamahal na manggagawa, sa ating panguna nating beloved ordained preacher, sa kanilang pamahalaan na hallelujah, Sister Vines, sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon, amen, praise the Lord, sa inyo man mahal, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating YouTube followers, hallelujah. Isang magandang umaga po sa inyong lahat, hallelujah. Tunay minamahal ang inyong kabalingkod, grabing pagpapala, minamahal ang natamas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Grabing pagpapala, sabi ko minamahal dahil nung kami nakarating po sa dako po ng bigan na ng preachers meeting. First time po ng inyong lingkod, minamahal, hallelujah. Tunay po na grabing pagpapala maging sa pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon dahil madali po, mabilis lang po kami nakarating doon, minamahal. Sobra-sobra po sa oras dahil talagang pinagpala po kami ng pinakamamahal na Panginoon at tunay po minamahal, pagdating pa namin doon, minamahal, talagang pinasakay pa kami sa karwahe, minamahal. Praise the Lord, amen. Grabing pagpapala, hallelujah. Nandun minamahal, hallelujah. At grabe minamahal dahil napangaralan na po kami manamahal ng at patuloy pang grabe mga pagpapala, nandoon ang mga lahat ng mga pagkain, halos lahat, pati sa mga sasakyan, everything is provided, hallelujah. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Grabing pagpapala manamahal, hallelujah. Talagang yun yung pagpapala manamahal na talagang pinagpala ka na sa material, sa physical, maging sa financial manamahal, hallelujah. Tunay na grabing pagpapala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Talagang maganda ng grabing pag-iingat din ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang bagamat grabing bilis ng aming biyahe na mahal. Ngunit grabe rin ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil dati rin po minamahal ang inyong manlingkod minamahal. Nung kami po baguhan pa lamang minamahal ang inyong manlingkod ay may karamdaman din po minamahal. Butas po ang aking bituka, minamahal. Nandiyan po grabing pagdudugo. Excuse me po, minamahal sa ating mga minamahal na kapatid na nagbe-breaking po. At talagang grabe po ang lumalabas na dugo po sa akin. Dahil grabing sakit at kirot ng aking naranasan noon, minamahal. At ganun din ang aking anak noon, minamahal, na talagang nagkaroon ng karamdaman, minamahal, na talagang galis mula ulo hanggang paa, minamahal. Talagang sa gabihan hindi nakakatulog. Wala yung magawa kundi umiyak na lamang, minamahal. Talagang maging aming financial na manmahal, talagang kami said manmahal, talagang nabaon-baon sa utang manmahal. Ngunit kami pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon doon aming naringgan yung na nangyari po sa ating mahal na kapatid, beloved brother Damian Manawat manmahal, na talagang bagamat siya manmahal, 6 na taon manmahal, na talagang hindi na bumabangon kapag ginagalaw ang kanyang daliri, lumalabas ang dugo. Ngunit nung pinuntahan siya ng mga manggagawa ng mahal, habang nag-uusap sila ng kanyang na mahal na ama at naririnig niya yung kanyang salita ng mahal, tunay man mahal, 6 na taon man mahal, ngunit ito'y unti-unting pinalakas ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Sabi ko, grabing pagpalay ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang nung oras na yun, mahal, alam niyo man mahal, 6 na taon, biglang bumangon at nakisama sa mga manggagawa man mahal at nagpatotoo man mahal.
Grabing pagpapala. Ngunit ang inyong balikod, manamahal, kaya ng aking balitaan niyo, manamahal. Talagang pumunta kami, manamahal, dahil in-invite din kami ng isang kapatiran, manamahal, hanggang sa kami dumako, manamahal, nagpabautismo doon, dahil doon ang gawain sa may Baguio, may krusada noon, manamahal. Hanggang sa kami nagpabautismo, at sabi nga po ng minamahal na manggagawa, wala kayong ibang dapat gawin kundi dumalo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bahala ang Diyos sa inyong mga karamdaman. That's right. Amen. Alam niyo man, mahal, patuloy kaming dumalo, hindi namin pinansin ang aming mga karamdaman. Bagamat sa grabing kirot at sakit, binaliwala na lamang namin, basta ang ginawa lang namin, wala na rin lang kami magawa kundi maglingkod na lamang sa pinakamamahal. That's right. Amen. Alam niyo, sa patuloy namin pagdalo, hindi po lumipas ang halos 1 buwan pa lamang, minamahal. Hallelujah. Bigla ko napansin yung aking anak na talagang nagnanaknak yan, man mahal. Hallelujah. Talagang grabe. Hirap na hirap yan. Maging sa gabi hindi nakakatulog, man mahal. Napansin ko na lamang yung galis ng aking mahal na anak na mula ulo hanggang paa. Ito'y pinagaling ng pinakamamahal. Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Noon, man mahal, akala ko nga po, man mahal, talagang ang mga tumatayo binabayaran. Dahil nakita ko noon, man mahal, mga nagpapatotoo, narinig ko at nakita ko, man mahal. Hallelujah. Nandun man mahal na talagang sila ay man mahal, may mga kitong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon, may mga cancer, pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon, mga psoriasis, hallelujah. Talagang napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo man mahal, kaya ako'y karakarakan nagpasalamat sa ating pinakamamahal, nagpalista. At alam niyo, pagbalik ko sa aking kinaupuan, hallelujah, napansin ko na rin po sa aking sarili na nalimutan ko na pala na aking karamdaman na butas-butas ang aking bituka. Ako man ay pinagaling na rin ng pinakamamahal. Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Grabing pag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Pagpapagaling sa aming karamdaman lahat, man mahal. Maging sa aking mahal anak, man mahal, na yan po'y si beloved brother Samuel, yan po'y namatay, man mahal, nung mahigit 1 taon pa lamang yan, man mahal. At dahil yan ay nabagok, nahampas ang kanyang ulo nang siya nakaupo sa high chair, manamahal. That time, manamahal, kagagaling ko po nun sa overnight. Doon po, manamahal, sa dako po ng Lingayen. Alam niyo, manamahal, talagang grabe kahalaga ang pag-overnight, manamahal. Sabi ng beloved honorable pastor, ang pag-overnight daw, ang katumbas niya ay 3 days fasting. Tunay po yung manamahal, hallelujah. Dahil noon, manamahal, ako'y tulog na noon, manamahal, habang ang aking anak, narinig ko nagsisigawan sila na mahal. Ngunit hindi po ako makabangon dahil talagang sa grabing antok ko talaga na mahal. Sila ay nagpaparot pa rito hanggang sa pumunta sa kalsada. Talagang naghahanap sila ng masasakyan, man mahal, upang itakbo ang aking mahal na anak sa ospital. Ngunit alam niyo, man mahal, wala sila masumpo ang sasakyan. Talagang may na mga nagdesisyon na sa kanila na talagang wala na rin lang yan. Iuwi na lang natin. Ang inuwi na po sa bahay, man mahal, talagang nandun na mahal na talagang halos malamig na yung katawan niya, mahal, na talagang nangitim na ng todo, mahal, talagang wala ng buhay. Hallelujah. Talagang kinatok nila ako sa kwarto, mahal. Pagkakita ko sa aking anak, talagang grabe. Ngunit grabe ang nakikita ko, mga patotoo. Hallelujah. At sabi ng ating beloved honorable pastor nga na kapag ikay na ng palataya, hindi ka mapapahiya. Hallelujah. That's right. Amen. Alam niyo, sabi ng gano'n na talagang ako'y nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa unang dalangin ng beloved honorable pastor Will Estrada Almeida, kabalikat ng mga manggagawa ang aking mahal na binuhay ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 At kung po minamahal, maging sa aking isang anak na si beloved Sister Cherry, yan po minamahal ay nabundol po yan ng tricycle nung halos 9 o 10 years old siya, minamahal. Nakabagpak yan papasok sa eskwelahan, nabundol yan, minamahal, ng tricycle na punong-puno po ng mangga, minamahal, yung nagbabiyahe po sa may Ordaneta. Talagang nabundol yan sa grabing bilis niya, minamahal. Sa grabing bilis, hindi siya tumilapon, minamahal, bagkos pumailalim pa. Yung mga tricycle, minamahal, kahit tignan po natin yan, may mga nakauslim bakal dyan, mapag nasilungan ka dyan, sasabit ka dyan, minamahal. Ngunit ang aking mahal na anak, minamahal, nung nabundol yan, umailalim pa, minamahal. Ngunit siya'y tumayo at nagpagpag lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay napakabuti na pinakamamahal na Panginoon sa ating paglilingkod, minamahal. Talagang kahit kailan hindi tayo nalugi sa ating paglilingkod. That's right. Grabing pagpapala maging sa aking mga loved ones na nagkaroon ng COVID, minamahal. Maging sa ilang namin mga mahal sa buhay na kami nag-aalaga, minamahal. Pinag-ingatan kami ng pinakamamahal, Panginoon, maging aming mga loved ones na nagkaroon ng COVID. Maraming nangamatay na tao, minamahal, mahiyaman na tao. Ngunit kami mahirap lamang. Ngunit nandun ang pag-iingat, pinagaling sila ng pinakamamahal na Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa grabing patnubay ng pinakamamahal na Panginoon. Tunay po man mahal, talagang
Napakarami natin dapat pagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa grabing pag-iingat. Lumampas ang grabing pandemya, manimahal. Ngunit simula noon hanggang ngayon, hindi ko maalala na kami pinabayaan ng pinakamamahal na That's right, Panginoon. amen. Napakabuti ng Diyos, hallelujah. Tunay po na napakarami pong dapat pagpasalamat, ngunit talagang napakaiksi ng oras, manimahal, hallelujah. Di man, maging sa mga aking pasalamat, di man mahal, di man po karapat dapat na nagagamit ang inyong lingkod sa uwasan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kitang lahat ng papuri at pasalamat ay ating sa pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. Thank you so much, Lord Jesus. At habang naghahanda ang ating beloved children's choir, tayo muling tumayo, mga minamahal. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and in the right spirit within me. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the whole world goes. Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout it from the mountain. Glory. Hallelujah. Proclaim it in the cities and streets. See it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the whole world knows. Jesus is coming soon. So very soon. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. At bago po natin ibigay po pagato sa ating mga beloved children's choir, ating pong welcome ang ating beloved newcomer, ating beloved brother Ariel Prado from Barangay Lasip, Lingayen, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. At tsak kayo po inubos na pagpapalain. Magkatabay lamang po kayo sapagkat ang mahal na Panginoon natin ay Diyos na mapagpapala. Amen. Praise the Lord. At sa ngayon, sa oras na ito mga minaman, ating samahan, ating mga minaman ng mga awit. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Children's Choir. Palapakan po natin ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Who am I that the highest would welcome? I was lost, but He brought me into His love for me. Oh, His love for me. Who the Son sets free. Always free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. Realize He has ransomed me. His grace runs deep. While I was a slave to sin, Jesus died for me. Yes, He died for me. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God. Yes, I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am who you say I am. The Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God. Yes, I am. Praise the Lord. Hallelujah. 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 I am who you say I am.
Amen. Praise the Lord. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Tuloy po, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga po ng banal na kasulatan, hallelujah, turuan daw ang mga bata sa mga lakad na dapat nila lakaran hanggat sila'y bata at sa kanilang pagdanda, ito'y hindi nila makakalimutan. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At muli minamahal, ako ang pinapatas sa pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, praise the Lord. At muli ako'y bumabati ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Will Almeda at ganoon din sa pag-alala sa turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda. Ako po'y bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa ating mga beloved elders, sa ating mga minamahal na kapatiran, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Magandang umaga po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At akin na rin po binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved sister Grace Dumantay. Amen. Praise the Lord. At maghanda na rin po ng ating youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Sundan po sila ng ating beloved brother Sander De Los Santos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, for the highest praise, glory, and honor belongs to our Lord Jesus, and double honor and respect to our dear beloved Pastor Will Estrada Almeda, and reminiscing the teachings of our dear beloved Assistant Pastor Linus Almeda, and all the beloved children po sa dako po ng main church, at sa inyo po mga kapatiran, baguhan mandatihan dito po sa San Carlos City Outreach. Praise the Lord po, magandang tanghali po sa inyo lahat. Ako po nagpapasalamat po sa ating mahal na Panginoon dahil po sa nakaraang 48-year church anniversary, mga minamahal. Talagang naging challenge po sa akin kasi po, dati po ako taga Manila, mga minamahal, and nag-work po ako doon, and then umuwi po ako dito gawa po ng pandemic. And yun po, mga minamahal, nag-struggle po ako dahil po sa mga practices po namin sa pagtugtog, mga minamahal, dahil po ako ginagamit po na bilang manunugtog sa ating pananabasan. And for 8 years po, mga minamahal, kabagang na mahal na Panginoon. Until now po, mga minamahal, ginagamit po ako bilang manunugtog, mga minamahal. And back to the po, mga minamahal, is talaga nag-struggle po ako for 3 weeks po, mga minamahal, dahil po magpa-practice po kami, dahil minum po yung gawain po doon. Wednesday, Thursday, and Saturday po, mga minamahal. Talaga pabalik-balik po ako doon kasi nga po, gawa po na hindi rin po ako komportable ngayon sa Metro Manila dahil nga po sa transportation. Talaga umuwi po ako dahil work from home, permanent naman po ako, mga minamahal. Talaga po na Wednesday, then uwi po ako ng probinsya natin dito sa Pangasinan. And babalik pa ulit doon ng mga Saturday, mga minamahal. Talagang pagod na pagod po yung katawang lupa ko, mga minamahal. Talagang sabi ko, masyado din po akong busy sa trabaho. Talagang the whole day nasa opisina lang po ako sa aming bahay. At sabi ko, nagpaalam po ako doon sa kapwa ko musician na baka hindi na lang po ako mag-join sa event, mga minamahal, dahil nga po sa gawa ng pagka-busy ko po sa trabaho. Tapos sabi po niya, maraming gustong tumugtog, pero ikaw pinili ka, bakit hindi ka tutugtog? Sabi niya sa akin. Talagang na-move po ako sa sinabi po ng ng isang kapwa ko musician, mga minamahal. Sabi ko, oo nga pala, bakit hindi ko pipilitin tumugtog kung meron naman pong paraan, mga minamahal. Talagang iniwanan ko po yung trabaho ko, nag-leave po ako for 2 days, talaga nag-join po ako sa practices. At normal po na patong-patong po yung trabaho ko. And then, yun nga po, mga minamahal, pagpapala po, naka-join po ako sa 48-year church anniversary po natin last 3 weeks ago, mga minamahal. And hindi lang po yung pagtugtog po yung naging duty ko, mga minamahal. Talagang ginawa po nila akong coordinator para po sa mga blowing section. Kaya talaga kami po yung nag-decide for the uniforms po ng mga musician, mga minamahal. And after po niya, talagang pagbalik ko po, mga minamahal, 1 week po akong talagang groggy po ako sa work, mga minamahal. Talagang nag-overtime po hanggang 11, mga minamahal. And then, siyempre, mga minamahal, Kristiyano po tayo. Yung tulong ng ating mahal na Panginoon, nandyan po, mga minamahal, talagang unti-unti po niyang pinapagaan po yung trabaho ko, mga minamahal, na talagang parang nawash out po lahat ng pagod ko na for 3 weeks na practices on and off po ng Pangasinan to Manila. Talagang sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Tunay kang dakila, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. And nagpapasalamat din po ako, mga minamahal, dahil po way back, 24 years old po ako that time. Sumasakit po yung ulo ko dito pong part. Talagang nagtitrigger po yung sakit ng mata ko hanggang pataas ng ulo ko, mga minamahal. And nag-decide po ako magpa-check up po sa, sa local clinic sa banda pong Mandaluyong, mga minamahal. Dahil po meron po akong astigmatism sa mata. And nearsighted po ako, kaya nakasalamin po ako most of the time. At yan po, mga minamahal, pumunta po ako Saturday noon, bukas po yung clinic. Sabi po ng doctor, talagang diniagnose niya ako for
first, mga first layer diagnosis lang po, mga minamahal. Sabi niya, baka meron kang tumor. Sabi niya sa akin, baka meron na po akong tumor sa utak, mga minamahal. Sabi ko, syempre, bilang tao, mga minamahal, andyan po yung pagka-worry po, mga minamahal. Sabi ko, ito na po yung huling buhay ko, or mag-undergo ba ako ng operations. Talagang, sabi ko, ang laking pera pag tumor po yung ipapa-opera, mga minamahal. Pero sabi ko, mula nung grade 2 po ako, mga minamahal, grade 2, 6 years old po ako, dumadalo po ako sa banal na gawain, tinawag po ako dito sa ating banal na gawain, through sounding po, mga minamahal, sa mga kursada po, mga minamahal. Dumadalo po ako sa kahit anong kursada dahil po ginamit po ako ng bilang mga awit po. Before, bago po ako naging musician, mga minamahal, talagang patay, binubuhay na ating mahal pa Jesus, mga minamahal. Sabi ko, tumor lang po yung sinasabi sa akin ng doktor na hindi naman po Praise the Lord. Hallelujah. napalabas sa resulta, mga minamahal. Walang-wala, tumakatiting lang po ito, sabi ko. So, yun nga po, mga minamahal, dahil meron po kami annual physical exam, and then nagpa-test po ako sa Dako po ng Metro Manila. Wala po yung tumor na sinasabi ng doktor sa akin, mga minamahal. Kaya glory to God, mga minamahal. At ako po, hanggang ngayon po, is buhay na buhay po, mga minamahal. At normal po talaga yung mga results sa akin, mga physical exam annually, mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamahal na Jesus, dahil po, gawa din po ng pandemic, talagang nag-struggle po kami sa trabaho, talagang work from home po nila kami, and hindi naman po siya permanent. So sabi ko, nung pinapabalik na po kami ng opisina, ayoko nang bumalik. Kasi hindi pa okay yung transportation sa Metro Manila. So nag-decide po ako mag-resign na lang, umuwi na lang po ako dito po sa dako ng probinsya po natin, mga minamahal, dahil mas malayo po tayo nakakadalo po dito, dahil po sa Metro Manila talagang ang dami po restriction that time. And that time po, mga minamahal, nag-apply po ako, natanggap po ako for 2 months, at meron din po akong backer doon na work ko, hindi naman po siya permanent, kundi part-time ko talagang. Pinagpala po ako ng mga pesos na isang trabaho, mga minamahal, and then Praise the Lord. 5 months ago, nag-decide po ako sabi ko, paulit-ulit na yung ginagawa ko sa trabaho. Parang gusto ko ng level up, sabi ko, mga minamahal. Then, nanalangay po ako sa ating mahal na Jesus na hindi, sabi ko, okay lang po mahal na Jesus kung mayroon ka pa pong plano sa akin dito sa trabaho na pag-aaralan ko, magiging tulong yun sa akin para pagdating sa mga next employer ko is okay na po yung position ko, mga minamahal. And one day, mga minamahal, meron po tumawag sa akin recruiter. Ino-offer po niya ako ng trabaho, mga minamahal. Sabi ko, mahal na napakabuti mo, hindi man ako totally naghahanap ng trabaho. Mismo trabaho yung lumapit sa akin, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. And pasalamat ko, mga minamahal, yung sahod ko po, the reason before, doon po sa employer ko today is, dinoble po yung sahod ko, mga minamahal. Hindi lang po doble, kundi hiningitan pa po yung mga minamahal. Almost 3 times po yung sahod ko. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya napakabuti na ating mahal pa Jesus. Sino po Right, hindi po amen. maglilingkod Praise the sa ating mahal pa Jesus? Dahil po, since grade 2 po ako, mula pagkabata, talaga hindi ko naman po na-try dumalo sa malaking kongregasyon, na umatan natin po ako sa malaking simbahan, mga minamahal. Talagang dinala po ako na aking magulang, sa aking bilabid nanay dito po, na nakiki-join lang po talaga ako magpapalda. Though hindi ko po talaga na-try mag-short mula ng pagkabata ako, mga minamahal, dahil po gawa din po ng kahirapan sa buhay. Yung mga pinsan ko po nagbibigay lang po ng damit. Puro bestida po yung mga binibigay nila, mga minamahal. So, yan po lahat ng pasasalamat ko sa ating mahal pa Jesus. Ang lahat po ng kapurihan pasasalamat ay natataya lang po sa ating pinakamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, beloved Sister Grace Dumantais. Pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Amen. Grabing pagprotekta maging sa pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na tayo hindi gagawing buntot ng ating pinakamamahal na Panginoon, bagkos ulo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At salamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tayo dinalaw ng ating mga minamahal na kapatid from Lingayen. Amen. Praise the Lord. Purihin na natin pinakamamahal na Panginoon at nawa minamahal ay makasama na namin kayong diretso dito, minamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved youth and singles choir, minsan po tayong tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, o si Jesus Trina. Bigay niyang kagalakan, purihin siya. Bigay niyang kagalakan, purihin siya. Bigay niyang kagalakan, purihin siya. O si Jesus Trina. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Trina. Amen. Praise the Lord. Para pagkaman natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo po'y manatili nakatayo, mga makisabay sa pupuring awit ng ating beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry Outreach, our beloved youth and singles choir. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon.
Praise the Lord. Hallelujah. I adore you more than anything I have could wish for. I just want you. Yeah, Jesus, my beloved Savior, everything I owe to you. I owe it all to you. And angels come and adore you. And we, your children, worship you. You are my world. You are my God. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. I lay down my life for you. You are my Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. No one could ever take your place. Everything
Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Tunay po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil ang ating pinakamamahal na Panginoon, lagi tayong sinasamahan. Hallelujah. Tunay na talagang hindi nagkakait ang ating pinakamamahal na Panginoon ng mga mabubuting bagay na mahal. Ito ay isang grabing pagpapala na maramdaman natin ang dakilang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito'y higit pa sa kayamanan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo, maging sa ating minamahal na bisita. At makinig po kayo may naman kung paano pinagpala ang ating mahal na kapatid. Hallelujah. At tunay po minamahal talagang kung ano inyong makita, man yung marinig minamahal, ito'y manggaganap din sa inyo minamahal. Maging sa ating mga viewers minamahal. Talagang ito'y grabing pagpapala sa inyo at akin na binibigyan mo pagkakataon sa ating mahal na kapatid na magbabahagi ng buhay na patotoo, ating beloved Brother Sander De Los Santos. Amen. Praise the Lord. At sunod na po siya ng huli na po magbabahagi, ating beloved Sister Christine Cualquiera. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa pinakamamahal na Panginoong Islam. Hallelujah, praise the Lord po. Hallelujah. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wilde Estrada Almeida at atin din pong inaalala ang turo't aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at aking din pong binabati ang kanilang mga anak. Sa inyo po mga minamahal na nanonood sa live webcast stream mga minamahal. Sa inyo po lahat mga minamahal na kapatid, sa atin pong beloved elder, gayon din po sa atin pong beloved ordained preacher, gayon din po sa ating beloved Sister Vines po mga minamahal. Ako'y nagpupuri, nagluluwalhati mga minamahal sa pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal sapagkat hindi man ako karapat dapat na tumayo dito mga minamahal sa banal na pulpito mga minamahal, pero karapat dapat lamang na ihayag natin ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoong Islam. Hallelujah, praise the Lord. Ang mga minamahal, ko po ay nakakilala sa banal na gawain sa pamamagitan lamang po ng TV program mga minamahal. Aking maalala mga minamahal, bago ako mag-college mga minamahal, talagang nahilig ako sa panood ng TV mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang banal na gawain, talagang napanood ko mga minamahal. Talagang hanggang sa ito'y nagustuhan ko mga minamahal, na panoorin mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hindi nagtagal mga minamahal,
kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Ang gawain na itong mga minamahal, talagang hinanap ko mga minamahal. Aking nasumpungan mga minamahal dati sa, dyan po mga minamahal sa Barangay Ilokban mga minamahal. Hanggang sa una kong pagdalo mga minamahal, talagang tuwang-tuwa ako mga minamahal. Talagang ako'y nagpabautismo agad mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, siguro gawa ng kabataan mga minamahal noon, talagang saglit lang ako sa banal na gawain mga minamahal. Talagang ako'y nawalay agad mga minamahal. Hallelujah. Gayun din mga minamahal, nung ako'y napaiwalay na mga minamahal, talagang nandiyan na pumasok na ang mga bisyo sa akin mga minamahal, hanggang sa natuto na akong mag-inom mga minamahal. Hanggang sa natuto na rin gumamit ng tinatawag na marijuana mga minamahal, hanggang sa ako'y nakapagtrabaho mga minamahal. Talagang yan ay lalong dumami nga minamahal. Natutunan kong nandiyan na gumamit ng tinatawag na Shabu mga minamahal. Halos sa mga minamahal, hanggang sa pagkatapos ng trabaho, talagang walang ginawa pag-inom mga minamahal, hanggang sa talagang halos araw-araw yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang naisipan kong umuwi dito mga minamahal sa Pangasinan mga minamahal. Talagang akala ko maiwasan ko na rin yung bisyo na yan mga minamahal. Ngunit hindi pala mga minamahal, lalong lumala din mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y nakakilala sa mahal na Panginoong Hesus mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, mga year 2000 po mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hanggang sa itong 2016 po mga minamahal, talagang ako'y kinabagan ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal, na ako'y makapanumbalik sa banal na gawain mga minamahal. Ngunit bago ako makapanumbalik mga minamahal sa banal na gawain na dyan, mga minamahal, ang bisyo na yan, tuloy-tuloy mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang nagdesire ang puso ko, na maalala ko lang nun mga minamahal, ako'y nanood, ako'y lango sa pinagbabawal na gamot mga minamahal. Talagang ako'y nanood mga minamahal sa banal na gawain sa YouTube mga minamahal. Iwan ko kung anong pumasok sa isip ko. Talagang ako'y nanood sa banal na gawain mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, nagdesire ang puso ko na talagang manumbalik mga minamahal. Itong mga minamahal, year 2016 mga minamahal, talagang ako'y kinabagan ng mahal na Panginoon na makabalik sa banal na gawain mga minamahal. Narito mga minamahal sa inyong harap. Binago na ng mahal na Panginoong Hesus. Dati-rati drug addict, mga minamahal, dati-rati manginginom. Siguro dati sa mga oras na to, ako'y lasing na mga minamahal. Pero narito sa inyong harap, ako'y binago na ng pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord, hallelujah. Gawin din mga minamahal, nung ako'y napaiwalay mga minamahal sa banal na gawain, talagang nandiyan ang mga minamahal na kapilyuhan na dyan. Maghanap pa ng inuman mga minamahal nung ako'y napaiwalay. Talagang yan, mumumotor pa kami mga minamahal. Talagang naranasan ko mga minamahal, 2 bisis na yung sinasakyan kong motor mga minamahal. Talagang yan ay sumimplang mga minamahal. Pero sa kahabagan lamang ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal, talagang ako'y pinag-iingatan. Bagamat noong time na yan mga minamahal, ako'y wala na sa banal na gawain. Pero tapat ang ating Diyos mga minamahal na sinasamba mga minamahal. Gayun din mga minamahal, naranasan ko rin mga minamahal nung ako'y napaiwalay. Talagang nung kami kukuha mga minamahal ng drugs sa dahon ng dagupan mga minamahal, talagang kami tinutukan ng sumpak mga minamahal pagpasok namin sa eskinita mga minamahal. Bagamat nung time na yan mga minamahal, talagang kinalimutan ko ang mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Talagang nandyan ang pag-iingat niya mga minamahal, yung na yun mga minamahal, talagang tinutok lang sa amin mga minamahal, hindi tinuloy na pinutok mga minamahal. Kaya nagpupuri ako sa pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal, at ako'y kanyang pinag-ingatan mga minamahal. Gayun din mga minamahal, nung ako'y napaiwalay mga minamahal, talagang nandyan sa pag-iinom mga minamahal, talagang ako'y nakabato ng sasakyan. Yan ay bumaba mga minamahal, talagang ako'y tinutukan ng baril mga minamahal. Pero talagang tapat talaga ang pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Nung time na yan, talagang kinalimutan ko siya. Ngunit nandiyan pa rin ang kanyang pag-iingat mga minamahal. Hallelujah, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Talagang gayon din mga minamahal, nung ako'y nasa Cavite mga minamahal, talagang naranasan ko rin mga minamahal aking nasakit na bas mga minamahal. Yan ay dumiritso mga minamahal. Talagang
nawalan ng prino mga minamahal, talagang diniretso sa bakanting lote mga minamahal. At may doon may binangga po siya mga minamahal para lang huminto yung bus na yun mga minamahal. Pero nasa kabagal lamang ng mahal na Panginoon mga minamahal, bagamat nung time na yan talagang kinalimutan ko siya. Nandiyan pa rin ang kanyang pag-aalala sa akin mga minamahal, talagang ako'y pinag-ingatan niya mga minamahal. Gayun din mga minamahal, nung time na ako'y napahiwalay din mga minamahal sa banal na gawain mga minamahal, talagang nandiyan naranasan ko rin ma-hospital mga minamahal dahil sa pag-iinom na yan. Akala ko yun ang katapusan ko mga minamahal, talagang grabe mga minamahal. Ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal ay tapat mga minamahal. Ang kung aking isipin lahat-lahat ng kanyang pag-iingat mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Talagang binigyan pa ako ng pagkakataon upang makapanumbalik mga minamahal sa banal na Praise the gawain Lord. mga minamahal. Gayun din, aking papasalamatan ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Dati mga minamahal, isa rin akong nawalan ng trabaho mga minamahal nung time na pandemic mga minamahal. Mga minamahal, talagang nung March mga minamahal, talagang nag-tix yung ko mga minamahal, yung pinapasukan ko mga minamahal na lay-off muna ako mga minamahal. Baguhan pa lang ako sa trabaho na yun mga minamahal. Siguro 1 taon lang mga minamahal. Yung kasama ko mga minamahal, talagang yun ang pinapasok mga minamahal. Siya po ay, kung hindi ako nagkakamali, 4 na taon na siya sa agency mga minamahal na aming pinagtatrabaho mga minamahal. Talagang mga minamahal, nali-off ako mga minamahal, may halos 1 buwan yan mga minamahal. Ang ginawa ko lang mga minamahal, dumalo mga minamahal. Tapos kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal, nakapag-alay ng ayuno noon mga minamahal nung pandemic mga minamahal. Yan, dire-diretso lang ng pagdalo mga minamahal hanggang sa mga minamahal. Nag-text yung agency namin sa HR namin mga minamahal. Sabi niya, mag-ready daw ako mga minamahal. Ang sabi ko, salamat po ma'am. Ganyan din mga minamahal, talagang maalala ko nung nag-text sila, nasa banal na gawain ako mga minamahal. Ang isa mga minamahal, tumawag na sila mga minamahal. Naalala ko mga minamahal, nasa banal na gawain ulit ako noon mga minamahal upang dumalo sa banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ang sabi sa akin mga minamahal, pasok ka na, sabing ganun mga minamahal. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Right, Ako'y amen. nagtiwala sa kanya mga minamahal na ang trabaho na yun, hiningi ko sa kanya, siya yung nagbigay mga minamahal. Iningatan niya mga minamahal, talagang yung nili-off mga minamahal na tuluyan, yung mas matagal sa akin mga minamahal. Ako po yung pinalit hanggang sa oras na ito mga minamahal, ako pa rin ay nagtatrabaho sa aming company mga minamahal. Mag-4 na taon namin mga minamahal. Gayun din mga minamahal, talagang naghigpit po mga minamahal nung po yung nagtatrabaho sa isang mall mga minamahal, talagang yan. Sila mga minamahal, talagang ni-require nila mga minamahal ang vaccination mga minamahal. Talagang sabi ko, paano kaya gagawin ko nito? Talagang ayaw kong magpa-vaccine, sabi kong ganun sa isip ko mga minamahal. Talagang ginawa ko lang mga minamahal, talagang pumasok ako mga minamahal hanggang sa ako'y talagang sinisita nila. Bakit daw ako hindi nagpapabaksin mga minamahal? Talagang sabi ko, ang Diyos ko ay nagpapagaling, sabi kong ganun mga minamahal, hindi ako pababayaan, sabi kong ganun mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang tinatanong ako, pinipilit ako, kinakausap po ako mag-isa mga minamahal, tinatawag ako sa isang sulok. Bakit daw ako hindi pa nagpapabaksin mga minamahal? Talagang tinuloy-tuloy ko mga minamahal aking pananampalataya sa mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Talagang hanggang sa mga minamahal, ni-require nila ako mga minamahal na magpa-antigen mga minamahal. Napakasakit mga minamahal sapagkat medyo may kamahalan ng antigen mga minamahal kung hindi ako nagkakamali. Nasa kulang-kulang 1,000 mga minamahal. Talagang kada 1 linggo po ako nagpapa-antigen mga minamahal. Yan ay talagang mga minamahal, talagang hindi ako sumuko mga minamahal kahit na medyo may kalakihan ng nagagastos ko mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang nagtuloy-tuloy mga minamahal, mga minamahal, talagang yun. Tinanong ako ng HR namin mga minamahal, talagang bakit ayaw mong
vaccine, sabi niya ganun na. Yun, sinabi ko mga minamahal, na nagpatotoo ko mga minamahal na ang ating mahal na Panginoong ay nag-ingat, nagpapagaling ng karamdaman mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, kahabagan ng mahal na Panginoong mga minamahal, ako lang ang walang vaccine sa aming pinagtatarabuhan. Narito pa rin, nakatayo sa kahabagan lamang ng pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong. Hallelujah, hallelujah. Kaya mga minamahal, matuto lang po tayong magtiwala sa mahal na Panginoong Hesus Right, sa amen. mahirap na oras, mga minamahal, sitwasyon. Mga minamahal, talagang hindi tayo pababayaan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang Amen. itatayo kanya sa bandang huli, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa pinakamamahal na Panginoong Islam. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Sandro de los Santos sa pinagpalang buhay na patotoo ngayon. Hallelujah. Tunay po ng ating mahal na kapatid ay pinagpala minamahal. Dahil sa kanyang paglilingkod nung una minamahal, bagamat siya nakaranas ng mga grabe ng pagpapala, siya po nanlamig minamahal at tumalikod minamahal. Ito po ay isang medyo nakakatakot na bagay nga sa mga nangyayaring ganito kapag tayo tumigil sa paglilingkod minamahal. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, nung tayo mabautismuhan sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon, umalis yung masamang espiritu sa atin na isa, minamahal, nung tayo mabautismuhan at tayo naglingkod, minamahal, at nandun minamahal ang espiritu ng Diyos na pumalit po, minamahal. Ngunit kapag tayo tatalikod at talagang titigil sa paglilingkod, minamahal, aalis ang espiritu ng Diyos. At kapag nakita ng umalis na masamang espiritu sa atin, minamahal, yan po'y mag-aakay pa po ng 7 mas higit pang mas masama. Kaya kung atin napansin, minamahal ang ating mahal na kapatid, talagang lumala yung kanyang mga bisyo, naging nagda-drugs, hanggang sa nagtutulak na rin ng drugs, ayon po sa kanyang patuto, talagang nambabato pa ng mga sasakyan. Ngunit dahil sa ating mga kapatid, grabing pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon, muli siyang ibinalik sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan tayo kamahal na ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ganyan tayo kamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang bagamat sa grabing kahirap na sitwasyon na mahal, talagang hindi tayo pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon at tuloy-tuloy na po tayo na mahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Akin na po binibigyan mo pagkakataon sa ating mahal na kapatid, beloved sister Christine Cualquera. Amen, praise the Lord. At sundan na po sila ng ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. At ako rin po ibabati po ng magandang hapon na po sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at atin din pong inaalalang banal na aral at turo natin pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang kanila pong beloved children at sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong mga beloved kapatiran, baguhan man po datihan. Ako po'y bumabati po ng magandang hapon na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan at patuloy na kahabagan na ginagamit sa mga oras na ito na makapagpahayag ng kanyang patotoo sa dito po sa inyong banal na harapan. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po alam niyo po mga minamahal ang iyong abang lingkod. Way back po nung pinanganak po ko, hanggang sa mag-elementary po ako, ang iyong abang lingkod ay napakasakitin. Madalas po akong dalhin ng aking mga magulang dahil po diyan na madalas po akong lagnatin at ang palaging findings po sa hospital po diyan na nagkakasabay po yung anemic ko po tsaka po yung UTI ko po. Alam niyo po sa mga oras na yan, yung white blood cells ko po, kinakain niya po yung red blood cells ko, kaya palagi po akong nanghihina. Kaya sa mga oras na yan, kahit pinapatik po nila ako ng gamot, talagang wala pong kagalingan. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus, magmula nung ako po'y kanyang kinahabagan na gamitin po dito sa kanyang banal na gawain at patuloy na nagpuri, naglingkod lamang sa mahal na Panginoong Yesus. Andiyan na ako pinagaling nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya pinapasalamatan ko po yan. At nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus na muli ko pong may share. Alam niyo po mga minamahal, nung nagkaroon po kami ng convention sa Baguio, year 2019, September po yun. Pababa na po kami sa mga oras na yun. Alam niyo po mga minamahal, na nagtaka na lamang po kami na yung driver po ng aming sinasakyan dyan, na hininto niya po yung aming sinasakyan
na van po. Pagtingin na lamang po namin sa bandang harapan po namin, andyan na tuloy-tuloy po yung pagragasa ng lupa. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yon, alanganin na rin po kaming umatras dahil po andyan na sunod-sunod po yung mga sasakyan sa aming bandang likuran at may mga poste pa po ng kuryente. Pagtitingin naman po kami sa bandang kanan namin, andyan na bangin po. At pagtitingin kami sa bandang kaliwat harapan po namin, ay tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasa ng lupa. Sa mga oras na yon, sobrang nagpapanik na po yung mga kaklase ko po, yung mga kasama ko po, na hindi po nila alam kung sino po yung tatawagin sa mga oras na yon. Alam niyo po mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil tayo tinuruan ng ating pong beloved pastor na kung tayo nasa gitna ng kagipitan, tumawag lamang tayo sa mahal na Panginoong Yesus at hindi niya tayo pababayaan. Right, amen. Alam niyo Praise po the sa Lord. mga oras na yon, pinaisip po ng mahal na Panginoon na ako po yung mag-rebuke lamang ng Hallelujah in Jesus' name hanggang sa yung mga kaklase ko rin po na pagaya na rin po na nag-rebuke po ng Hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po sa mga oras na yon, kapag titingin ka po talaga, magpapanik ka po sa inyong paligid dahil tuloy-tuloy pa rin po yung landslide na yon. Kapag hindi po yun huminto, matatabunan po kami ng lupa at panigurado mahuhulog po kami sa bangin sa mga oras na yon. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Andiyan na, after po naming mag-rebuke ng Hallelujah in Jesus' name, alam niyo po mga minamahal, pinahinto po ng mahal na Panginoon yung landslide na yan. Kaya Praise the Lord. sama-sama po Hallelujah, kami hallelujah. nakauwi ng ligtas at malhatit maayos sa amin pong kanya-kanyang tahanan na hindi lamang po ako yung pinag-ingatan ng mahal na Panginoong Yesus, maging ang mga kasama ko din. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. At nais ko rin din pong alalahanin, 5 years ago, ganitong month din po, alam niyo po mga minamahal, ang aking pong beloved ama ay nagkaroon po ng sakit na mild stroke. Sa mga oras na yan, alam niyo po mga minamahal, grabe po yung pangihina ng aking pong beloved ama na yung kalahating katawan niya po andyan na, hindi niya po maigalaw. At grabe po yung pagsusukap, excuse me po sa mga kumakain, yung paglabas po nila, yung pagdodowal po nila, yung paglabas ng mga dumi. Kaya sa mga oras na yan, andiyan na bilang tao kami po'y natakot, pero nagpapasalamat po kami sa mahal na Panginoong Yesus na pumunta po kami ng ospital. Nandiyan ang findings po, nagka-mild stroke po ang aking pong beloved ama na kung hindi po namin kung talagang ito'y napabayaan, talagang andyan na mas malala po yung mangyayari sa aking pong beloved Papa po. Alam niyo po, sa mga oras na yan, hindi na po siya nagstay sa hospital kasi po hindi daw po siya komportable, tas feeling niya hindi po siya gagaling doon. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Yesus, pinaisip na lamang po ng mahal na Panginoon na magstayin na lamang po siya dito sa pastoral house. Andiyan na mag-ayuno, magpuri at humingi ng kapatawaran sa lahat ng nagawang kasalanan. Alam niyo po mga minamahal, ang aking pong beloved ama na after niya po magstay po dito, akala po ng mga doktor ilang years pa po bago gagaling ang aking beloved ama. Alam niyo po mga minamahal, ilang months lamang po andyan na nakabalik na po ang aking pong beloved papa po sa Praise the trabaho Lord. po Hallelujah, sa hallelujah. Manila. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon, sa himala ng mahal na Panginoon na yan na hindi po namin inaasahan, na akala po namin ilang taon pa po bago gumaling, pero ilang months lamang po andyan na pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Yesus. the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon nung year 2021, November po yun, ako po'y na-diagnose na may sakit po sa baga. Sa mga oras na yun, alam niyo po mga minamahal, maglalakad lamang po ako, tatayo lamang po ako, andyan na madali po akong hingalin na magsasalita lamang po ako ng konti, madali po akong hingalin na andyan na sobra-sobra po yung paghirap ko po sa pag-uupo ko po, hanggang sa likod po, sobra pong sumasakit yung likod ko. Kaya sa mga oras na yon, andyan po na ako po'y nagsumamo sa mahal na Panginoon na humingi po ako ng kapatawaran sa lahat ng aking pong nagawang kasalanan na andyan na patuloy lamang po sa pagdalo, pag-ayuno at pagsunod lamang po sa banal na kalooban ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, nung ako po'y nagpa-check up po nung last December, etong 2022 lamang po, alam niyo po mga minamahal, ang yung abang lingkod ay nung in-x-ray po ako sa baga, andyan na hindi na po nakikita yung mga bakterya po na nasa likod ko. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus Praise the Lord. na bilang proof talaga na pinagaling po ako. Andyan na yung doktor po, sinabi po na
itry pong itest yung saliva na nanggagaling sa baga ko. Alam niyo po mga minamahal, sinunod po namin ang kanilang advice na para po makita po na ako'y magaling na, andyan na, pinatest ko po yung saliva na nanggagaling sa baga ko. Alam niyo po mga minamahal, nung tinest po yan ng doktor, sa himala ng mahal na Panginoong Isus, ako po'y nag-negative, kaya nagpapasalamat Praise po the ako Lord. sa mahal na Hallelujah. Panginoon sa kagalingan na yan. At bagamat di po karapat-dapat, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil andyan ako po'y patuloy na nakatayo sa mga oras na ito at patuloy na pinanghahawakan at kinakahabagan ng mahal na Panginoong Isus na gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po mahal na kapatid sa ating beloved sister Christine Cualquera sa pinagpalang buhay na patotong yan. Gaano kabuti ang ating Diyos na nakilala. Amen. Praise the Lord. Nandun minamahal ang grabing pag-iingat minamahal. Imagine, gumuguho ang lupa. Sa harapan, matatabunan na sila. Hindi naman pwedeng umatras sapagkat madadaganan sila ng poste minamahal. Ngunit turo ng ating beloved honorable pastor, talagang sa oras ng kagipitan, tumawag sa pinakamamahal Panginoon, andun lagi ang katugunan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang tayo'y pinagpala sa lahat ng pinagpala dahil ating nasumpungan, hallelujah, ang ating pinakamamahal Panginoon sa panggitan ng gawain ito, minamahal, na talagang grabe sa oras ng kagipitan, hallelujah, talagang nandyan ang grabing pag-iingat sa ating lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tayo po'y tumayo, minamahal, habang naghahanda po ang ating beloved choir at tayo sumabay sa kanilang papuring awit na dadalhin sa ating pinakamamahal Panginoon. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir.
Nung una, ang sabi ko, maglilingkod at magtatapat sa ngalan mo. Nung una, pangako ko, ako ay aawit at sasamba hanggang sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko'y nanlamig, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Nung una, ay sabi ko, sa'yo lang aasa, tiwala ko'y iyong-iyo. Nung una, ay sabi ko, di iiwan, di lalayo sa tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko'y naglamig, at nagtiwala sa sarili, at sa iyong pagkakamay, ako ay nawala. At tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod at magtatapat sa ngalan mo. Nung una, pangako ko, ako'y aawit at sasamba hanggang sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko'y nanlamig, nagtiwala sa sarili,
Purihin ka, O Diyos. Iwanan ko iyong ina. Nag-uuna. Ay sa Minamahal, samantalahin po natin ang mga katao. iiwan. Hawag kumikilos sa ating malamay sa ating banal na kalagitnaan. Sa tungkulin ko sa'yo. Itaas natin ating mga kamay. Huwag kayong manood, maminamahal. Sabi natin lahat. Pag-ibig ko lang. Napising siya na ating mga Panginoon. At nagtiwala sa sarili. At sa iyong mga kamay, ako Yes, Lord! Hallelujah po! Sinasabi ng Panginoon. Forgive our sins! Hallelujah! Ang walang righteousness! Pinagsali ng Panginoon. Balik ako na pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo. At huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo. Walang kasing-bay sa Diyos sa ating mga Panginoon. Hallelujah! Balik ako ng pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo. At huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo. Ngunit pag-ibig mo ay naglamig. At nagtiwala sa sarili. Ba't hindi mo maramdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon? Kailangan mo magsisi. At sa iyong mga kamay, ako ay Tulungan mo ako muling ibalik ang pag-ibig mo. Hallelujah! Ako'y Hallelujah! hawakan mo. At huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo. At huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo. Ako ay hawakan mo. Tunay mo minamahal. Na kung akala natin, kaya na nating tumayo, nagkakamali tayo, maminamahal. Walang kakayahan ng tao kung walang Diyos sa kanilang buhay.
Marami mga Kristiyano kami na mahal, nahulog na sa kamay ng kalaban. Dahil sila nagpapahawak sa ating mahal na Panginoon. Kaya naroon mga pagsusumikap natin, napakahina ng tao. Lalo-lalo napakarami natin mga pagkukulang. Kaya kinakailangan tayo manumbalik sa ating mahal na Panginoon. Ayaw ng Diyos na tayo maligamgam. Gusto ng ating mahal na Panginoon, mainit na mainit. Dahil isinusuka ng mahal na Panginoon ng mga maligamgam ng mga Kristiyano. At kapag kumikilos ang ating mahal na Panginoon, minamahal, huwag tayong manood. Magsumikap tayo. Dahil sinabi ng banal na kasulatan, dapat palaging mga puspos ng Espiritu ng Diyos ang lahat ng mga Kristiyano. Dahil mga Kristiyano walang Espiritu ni Kristo, hindi Kanya yan. Sa huling awitin natin, minamahal mo mga awit, magsumikap tayo, nakilat mapagpala naming Diyos. Ama namin sa langit, amin napakabait at pinakamamahal na Pag-Isus. Amang banal, patuloy ang aming mga pagsusumamo na sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, or the beloved evangelist pastor, Wildy Estrada Almeida. Natatanaw mo kami sa aming mga kahinaan, sa aming mga pagkukulang, sa aming mga pagkakasala. Hindi kami makapaglihim. Hayagang lahat sa iyong mga harapan. Kaya kami tao sa puso na nagluod. Humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain mo kami, mahal na Panginoon, lalo mga kapatid namin na hindi mo lamang pumapatak ang luha habang kumikilos ka sa aming kalagitnaan. At kami sinasaway ang mga demonong hadlan kasaut. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, anoint this last song, God. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ating napakabahin at pinakamamalugan. Bless you, choir. Praise the Lord. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. Say if there'll be some wicked ways in me. Lead me in the ways, O Lord. Lead me in the ways, O Lord. Lead me in the ways everlasting. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. And see if there'll be some wicked ways in me. Lead me in the ways, O Lord. Lead me in the ways, O Lord. And lead me in the ways everlasting. Create in me a clean, O heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from your presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew a right spirit within me. And renew a right spirit within me. And renew a right spirit within me. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Matuto tayo magpasalamat sa ating Diyos na buhay. Walang hanggang pasasalamat aming pinapabot sa iyo, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Sa tunay na pagpapadama mo sa amin ng napakatamis na presensya. Kaya hindi man kayang bayaran na salapi, maminamahal, ang kabutihan, kagandahang loob ng ating mahal na Panginoon, na sa tuwing tayo po ay humihingi sa Kanya ng kapatawaran, hinihiling nating tayo mga puspos na Kanyang Santong Espiritu, Kanya itong ibinubuhos sa ating kalagitnaan. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Sabay-sabay, magsabi ng praise the Lord. Thank you so much, Brother Jesus. At God bless you, choir. God bless you, maminamahal. Patuloy tayo sa ating banal na gawain. Isang mapagpalang hapon na po. Aking pinapabot sa lahat ng mga pinagpalang mga anak ng Diyos. Ating kapiling sa ating lingguhang gawain. Dito po sa Outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Northern Luzon, maminamahal. Sa bansang Pilipinas, sa ating pong pinapabot ang ating pong pagbati na may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings na ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, at ganoon din sa kailang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders,
at sa ating minamahal na mga kapatiran, sa ating beloved visitors. Welcome po kayo sa aming banal na gawain sa lugar na ito. At sa ating webcast viewers, sa ating pong mga minamahal na naka-tune in po sa YouTube channel ng atin pong local na live webcast dito sa San Carlos. Magandang umaga, hapon, gabi, anumang oras sa inyo, diyan sa ibayong dagat, Luzon, Visayas, Mindanao, maminamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulhati ay ating pinapaabot sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At pakihanda, maminamahal, ang aklat ng Deuteronomy 8:11 hanggang 14, italon sa 17 hanggang 20 sa ating pong mga nagbabasa. Kindly lang maminamahal upang maintindihan natin dahil English po yung ating hawak na Biblia. Sinabi po ng John chapter 8 verse 32, "And ye shall know the truth, and the truth shall set you free," o make you free. At ang sabi mo minamahal ng John chapter 14 verse 15, "If you love me, keep my commandments." At ang sabi ng Proverbs chapter 3 verse 9 and 10, "Honor the Lord with thy substance and with the first fruit of all thine increase. So shall thy barns be filled with plenty." Pakihanda po yung aking sinabing talata. Maminamahal, dito sa tatlong aking binanggit, atin pong pansinin dahil hindi po tayo mapapalaya. Ang sabi rito, maminamahal, kung masumpungan daw natin ang katotohanan daw magpapalaya sa atin. At ang pangalawa dito, maminamalang sinabi rito, kung atin daw iniibig ang ating mahal na Panginoon, ay atin daw pong tuparin ang kanyang mga pinag-uutos. Ano ang pinag-uutos ito? Ang sabi po ng Proverbs chapter 3 verse 9 and 10, parangalan daw po natin ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng ating mga tinatangkilik. Ano po itong mga tinatangkilik natin? Maminamali, ito po yung pong mga ating pinagpaguran, pinagpagalan, pinagtrabahuan. Ito pong tithes and offerings na sinabi po ng Leviticus 27:30 na ito daw po ay pag-aari ng mahal na Panginoon. At kung hindi po tayo tatalima dito, ang sabi ng banal na kasulatan, "A curse if you will not obey, but a blessing if you will not obey." Tingnan niyo po, minamahal, ang sinabi ng Deuteronomy. Pakibasa sa Tagalog, yung aking binanggit na talata kanina, kindly. Praise the Lord. Amen. Sa aklat na ng Deuteronomio 8:11 hanggang 14, nakasulat, "Mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kanyang mga utos at ng kanyang mga kahatulan at ng kanyang mga palatuntunan na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito. Baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog at nakapagtayo ng mabubuting bahay at iyong natahanan, at pagka ang iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami, at ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami, at ang lahat ng tinatangkilik mo ay dumami, ay magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Hipto sa bahay ng pagkaalipin." Amen. 17 hanggang 20. 17 hanggang 20, "At baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito, kundi iyong aalalahanin ang Panginoon mong Diyos, sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kanyang papagtibayin ang kanyang tipan na kanyang isinumpa sa iyong mga magulang, gaya nga sa araw na ito. At mangyayari na kung iyong kalilimutan ang Panginoon mong Diyos at ikaw ay susunod sa ibang mga Diyos at iyong paglilingkuran sila at iyong sasambahin sila, ay aking pinatototohanan laban sa inyo sa araw na ito na kayo'y tunay na malilipol. Kung paano ang bansang nililipol ng Panginoon sa harap ninyo, ay gayon kayo malilipol, sapagkat hindi ninyo dininig ang tinig ng Panginoon ng iyong Diyos." Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pagpalain po ng ating Diyos na buhay ang kanyang mga salita na ating binasa. Narinig po ninyo, maminamahal, ito pong ating mga binasa mga talata ay pagpapaalala po sa lahat ng mga Kristiyano
na pagkatapos tayo'y pinagpala ng mahal na Panginoon, pagkatapos po tayong gumaling sa ating karamdaman, nagbago ang ating buhay, dininig ang ating mga dalangin, pinagpala po tayong lubos, amen? Makalimutan daw po natin na mayroong pong Diyos na nagpala sa atin. Ang inihiling ng mahal na Panginoon sa atin sa hapong ito ay yung pong ika-10 bahagi handog na pag-aari niya. Hindi po yan atin. Para sa ating kaalaman, ang ika-10 bahagi handog para sa lahat ng mga Kristiyano ay hindi po atin yan. Narinig ko kanina, maliwanag sa mga inihayag na patotoo. Ang sabi nila nung araw, mga minamahal, ang sabi nila, walang-wala kami. Nakikiusap kami sa mga sasakyan namin, makarating lamang kami sa gawain. Hirap ang aming buhay. Pero aming narinig, ang susi ng pagpapala ay sa pagbibigay na ika-10 bahagi handog. At sila, mga minamahal, ay nagtiwala sa salitang ito na balang araw, hindi na sana sila makasakay ngayon ng mga 4 wheels na mga sasakyan kung hindi totoo at hindi nila napapatunayan. Ang sabi nila, mga minamahal, naging matapat sila mula noon hanggang ngayon. Kaya naman ang mahal na Panginoon ay nagpala sa kanila. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Ang problema nito, maraming Kristiyano ngayon nakakalimot na. Pagdating ng mga pagpapala, akala nila sa kanila ng lakas, sa kanila ng dulong, sa kanila na pong kakayahan, ang mga pagpapalang kanilang tinanggap. Nakalimutan nila na may nagpala sa kanila. Amen. Amen. Ang sabi ng mahal na Panginoon, maminamahal sa ating binasang talata, aalisin at ibabalik ka sa dati mong kinalalagyan kapag hindi ka nag-iingat na pagkatapos mong pinagpala, nabusog, amen, iniisip mo na nakakayahan mo na, ikaw na nagpayaman sa sarili mo, amen, nakalimutan mo na ang ating mahal na Panginoon, dalang hindi nakakalimot para sa ating kaalaman, maliwanag ang sinabi ng Malakay chapter 3, verse 10 and 11 na kapag dinadala mo ang iyong ika-10 bahagi handog sa kamalig, sasaway ng mahal na Panginoon ang mga mananakmal. Ibig sabihin, kapag hindi ka nakakadalo ng Miyerkules, hindi ka nakapag-overnight, at tuwing linggo ka lang dadalo, walang kakayahan ng Diyos. Nasaway niyo mga mananakmal. Mga mananakmal po yan. Ang mga matatapat na Kristiyano, ako'y naniniwala at nagtitiwala sa kanyang mga salita na ang mga matatapat na Kristiyano na nagbibigay ng ika-10 bahagi handog, Miyerkules, Biyernes at Linggo, nandito sa gawain ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Dahil may kakayahan ang Diyos na kanilang pinagkatiwalaan, na ang Diyos paminamahal na nagbigay sa kanila ng anumang mayroon sila ngayon. Amen. Ay kanilang naaalala. Kinakalimutan nila pagdating ng Miyerkules ng hapon, pagdating ng gabi ng overnight Friday, nagtiyatsaga sila, pumupunta rito dahil pinagpala sila ng mahal na Panginoon. Kaya mayroon sila ngayong mga pagpapalang tinatanggap. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Amen. Anuhin mo ang kayamanan, maminamahal, natanggap mo. For what shall it profit a man if he shall gain the whole world, but suffer the loss of his own soul? Anong ating ipagmamalaki sa mahal na Panginoon? Lahat yan ay iwanan. Kagabi, sino nanonood ng ating TV program kagabi? Ang preaching ng ating beloved minister, Will D. James. Taas ang kamay. At tingnan nyo, walang nagtaas ng kamay. Ibig sabihin, walang nanonood ng ating programa sa telebisyon kagabi. Samantalang talagang kailangan natin, maminamahal, na kumain, pakinggan ang ating mga gawain sa telebisyon, sa ating pong live webcast. Pero sa mga teleserye, present tayo palagi, no? Maghapon pa yan, nagbababad. Nagpupuyat tayo sa gabi sa mga teleserye na ating sinusubaybayan. Amen. Amen. Pero sa programa ng ating mahal na Panginoon, kagabi ang sabi ng ating beloved minister Will D. James, beloved folks, maminamahal, ano pang ating kakailanganin? Saan pa tayo patutungo? Wala naman tayong papuntahan eh. Kahit yumaman ka ng yumaman, hanap ka ng hanap buhay, nagtatrabaho, nagninegosyo, nagkakamit ka ng masagal na pagpapala, iwanan mo yan. Mawawala yan. Dahil mayroon tayong patutunguhan. Sa ayon natin sa gusto, ang tao na mamatay. Amen? Amen? Kapag hindi ka naglingkod sa Diyos, wala ka dito. Sa gawain na malapay, nag-rapture. At ikaw ay nawala ng pananampalataya.
ubos rin ang yaman mo, igagastos mo sa ospital, ibili ng gamot para gusto mo pang madugtungan ay iyong buhay. Samantalang kapag matatapat na Kristiyano, narinig ninyo, maminamahal, kahit disgrasya, sinong mga minamahal makakaligtas doon? O accident-prone area, yung kanila pong nadisgrasyahan, nasabi nga ng mga pulis, talagang tumitingin sila, ang tibay ng sasakyan. Sabi nila, hindi matibay ang sasakyan. Ang aming Diyos na pinaglilingkuran dahil galing kami sa overnight prayer ang nag-iingat sa amin. Dahil isang tiyak na bagay kung walang Diyos, nag-iingat, patay silang lahat, umaaring madidisgrasya sila. Amen? Amen! Everybody shout, praise the Lord! So ang ibig sabihin, maminamahal, huwag nating maliitin ang mga pangangaral, pangungusap ng Panginoon sa atin. Kapag ini-explain ito, para bang iniiskapuhan natin. O hindi na natin pakikinggan dahil sabihin natin, alam ko na yan, alam na namin yan. Alam na nga natin, bersikulado, alam mo, talagang lahat ng aming binabanggit, alam mo. Ang tanong, ginagawa mo ba yung nalalaman mo at napapakinggan mo? Ang sabi ng 2:13 ng Roma, maminamahal, yung mga nakikinig lang at hindi ginagawa, hindi yan magiging matuwid sa harapan ng Diyos. Hindi yan, maminamahal, magiging mapagtagumpay. Dahil yung nakikinig lamang at ginagawa yung kanyang pinakikinggan, sila lamang ang pinagpapala ng Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Yan yung maminamahal, mga kapatiran natin. Nagtitiwala sa ating Panginoon. Yung kanilang pambili ng gamot, imbis ibili ng gamot, ibinigay nila sa gawain ng Panginoon. Dahil sila nagtitiwala na higit pa ang Diyos na makapangyarihan na kayang pagalingin ang kanilang karamdaman kaysa ibibili ng gamot. Yung ating kapatid, 6 years, wala nang baga. 6 years sila nag-suffer. Wala nang baga, maminamahal. Paano yan mabubuhay? Mayroon siyang 2,000 to 2,500 weekly. Hindi na binili ng gamot, binigay na sa gawain ng Panginoon. Nakasurvive siya ng 6 years. Kung hindi totoo ang Diyos, sino ang nagpapagaling sa ating mga kapatid? Di ang ating Diyos na kanyang pinagkatiwalaan, amen? Lalo na kapag tayo po minamahal ay maging matapat, tayo lamang ay katiwala para sa ating kaalaman. Ang sabi ng Biblia, lilipulin tayo. Ibig sabihin, mga matay din ang mga Kristiyano na hindi tumalima, hindi nakikinig, maminamahal, na bagamat may pangako ang Diyos na tayo po'y ira-rapture, kasabay ng ating mahal na pastor, ng mga beloved children, ng mga manggagawa, dahil pangako yan ng ating mahal na Panginoon. Kaso ang tanong sa mga matatapat lamang. Sabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. Trifold blessing yan. Busugin ang iyong bulsa, hindi ka makukulangan, hindi ka pagkulangan, mga trabaho mo, negosyo na buhay, hawakan iyong kamay, pagpalain. Ang sabi ng Biblia, ubertikan ka na masaganang pagpapala. Lahat ng iyong mga tatrabaho, sisiksikin, liligligin, apawan ka na masaganang pagpapala. Gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Di, ang pisikal mong pangangatawan ay palulusugin pa ng mahal na Panginoon. Amen? Ang pangatlo po, ang pinakamahalaga, sinabi doon, even as thy soul prospereth. May prosperity ang ating kaluluwa. May katiyakan ng ating kaligtasan. Para sa ating kaalaman, mayroon pong relevance, mayroong kaugnayan ang pagbibigay sa ating kaligtasan. Walang kaligtasan sa mga Kristiyano na hindi tumutupat at hindi nagbibigay ng kalikasampung bahagi tandog. Maliwanag po ang 3 John 1:2. Amen? Amen! Everybody shout, praise the Lord! Sa mga nagtitiwala, tingnan niyo maminamahal, yung aking pinapatutuo sa inyo, yung ating mahal na kapatid, hinanap ang mga buti ng mga gamot, ang mga pulitos, paminamahal, ang mga resita ng doktor. Tinanong ng mga anak, bakit ay asa na ba yung mga empty cans dito, empty bottle ng mga ano mo, maintenance mo? Bakit wala kami nakikita? Ang sabi niya, mga anak, huwag kayong mag-alala. Nasumpungan ko ang pinakamagaling doktor sa ibabaw ng mundong ito. Ang inyong binibigay na para pambili ng aking maintenance, ibinibigay ko sa gawain ng mahal na Panginoon. At mula noon hanggang ngayon, nakita nyo naman gaano ako kalusog.
pinalusog ng ating mahal na Panginoon, yung ating mahal na kapatid, bunga ng ating krusada doon sa dako ng Butuan City. Amen! Yung ating mahal na kapatid naman dito, pinalo ng mahal na Panginoon. Kunwari, inipit yung kanyang ikaputandog, inilagay sa kanyang Biblia. Kunwari, nakalimutan, umuwi. Nagkulang yung pambili ng pesticide o yung pampataba ng kanilang ang kanilang mais. Ginastos. Nung ginastos, maminamahal, nagulat siya. Nagkaroon siya ng karamdaman. Ang tagal niya, maminamahal, hindi gumaling. 1 buwan sa ospital. Nagtataka na ang kanyang mga anak. Nag-aalala na. Dahil ang sabi ng doktor, wala ka namang sakit. Bakit? Anong nararamdaman mo? Ang pinaalala sa kanya, may inipit-ipit pala siya sa Biblia na ikaputandog na naggalaw niya. Ang sabi ng mga anak, alam ko na ang aking kasalanan. Hindi ko na ibigay ang aking 10 bahagi tandog. Napaalalahanan ako, uwi ako doon sa San Carlos, ibigay ko ang aking kaputandog doon sa gawain ng mahal na Panginoon. Pumunta dito, dumalo, overnight prayer. Pagdating dito, maminamahal, magdamag, aming kasama. Ibinigay niya, sinamaan niya kasi sinabi ng 33 ng 27 ng Leviticus, kapag nagalaw mo ang ikaputandog mo, tapos babayaran mo yan, dagdagan mo ng 5%. Yan ang sinabi ng Biblia. Maliwanag, 27:30 po, 33 ng Leviticus. Umuwi siya, pumunta siya rito, ibinigay niya. Pagkatapos ng overnight, ang ating overnight dito, anong oras na tatapos? 6:00 ng umaga ng Sabado. Sakay siya ng tricycle, pauwi sa kanila. Mula sa kanila, maglalakad pa ng kulang-kulang 1 kilometro. Naglakad yung ating mahal na nanay. Ang sabi niya, ako'y pinagaling na ng ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo po! Binayaran yung kanyang pagkakautang ng kanyang 10 bahagi tandog. Namamalo ang mahal na Panginoon. So, bakit antay natin ang palo? Gawin natin ang utos ng mahal na Panginoon. Kaya sabi ng ating unang binasang talata, 8:32 ng Juan, ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Katotohanan itong ating tinuturo, ikaputhandog. 10% ikapo ang handog, another 10%, 20% total, maminamahal, pinaka-minimum, pinakamaliit, katanggap-tanggap. Sabi ng propeta ng Diyos, maminamahal, 2 Chronicles chapter 20, verse 20, pakinggan ninyong lahat ng utos ng mahal na Panginoon, pakinggan din ninyo ang sinabi ng propeta ng Diyos. Sabi ng propeta ng Diyos, kung ikaw ay 10 years na, 5 years na, 20 years na, 30 years na, we are celebrating our 37-year church anniversary. This coming 26 of March, abay, dagdagan mo na. Gawin mo ng 30%, 40%, 50%. Yung iba binabaliktad na. Ang sabi ng Biblia, then ye shall prosper. Kayo, maminamahal, pasaganain. Propeta ng Diyos ang nagbigay ng formulang ito. Kanyang binabalangkas ito. Kanyang pinag-aralan ito. Since 1978 up to the present. Kita nyo naman, sabi ni Minister Pogs, dati-rati, nakikisakay lang tayo. Mga kapatiran, nakikisabit lang sa mga sasakyan sa pastoral. Pero ngayon, hindi na tayo makapasok sa luneta. Talagang binabawalan na kung saan-saan na tayo makaparking sa sobrang dami ng sasakyan. Dahil halos lahat ng mga kapatiran mayroon ng sasakyan. Pangako ng Diyos. Pagpapalain tayo kung tayo'y maging matapat sa pagbibigay ng ating 10 bahagi tandog. Kaya naman, maminamahal, huwag tayong magatubili, huwag nating sayangin. Huwag nating baliwalain itong mga utos na ito. Hindi ito utos ng mahal na pastor. Hindi ito utos ni Brother Buboy. Ito'y utos ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng 1 Corinthians chapter 4 verse 2, ikaw lamang ay katiwala. Gusto ng Diyos sa mga katiwala, masumpungan niya na magiging tapat. Pag sinabing tapat, 20% pinaka-minimum yan. Sa bawat 1,200, sa bawat 10,000, 2,000. Sa bawat 100,000, 20,000. Sa bawat 1,000,000, 200,000. Pinaka-minimum. Pag nagawa mo ang bagay na yan, gagawin din ng Diyos. Nang sabi ng Biblia, 6:33 ng Matthew, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Pawang idaragdag na lang ng mahal na Panginoon. Kagalingan ng karamdaman mo, may naramdaman ka ngayon, maging matapat ka. Pagalingin ka ng mahal na Panginoon. Mag-pledge ka. Tumulong ka sa ating krusada o sa ating anniversary. Tumulong ka sa mga gawain ng ating mahal na Panginoon. Anong mga proyekto natin? Tumulong ka. Isang tiyak na bagay. Ang mahal na Panginoon nakahanda na ang masaganang pagpapala. Uulan ng pagpapala katulad ng mana na umuulan libre.
libreng matatanggap mo ang kagalingan, libreng kaligayahan, libreng mga pagpapalang iyong inasamasam. Ang inaantay ng mahal na Panginoon dito ay yung mga matatapat na Kristiyano. Amen? Kaya sabi ng Santiago 2:10, baliwala ang nasunod mong mga utos kung itong pagbibigay, binabaliwala mo. You are guilty of all, ang sabi doon. Amen? Kaya, maminamahal, parangalan natin ang ating malapay sa ating mga tinatangkilik. Kung iniibig mo ang Diyos, kung iniibig mo ang iyong kaligtasan, magtapat ka, magtapat ako, magtapat tayo. Isang tiyak na bagay, sasagana ang ating buhay. Narito po ang ating beloved elder, Brother Deo Rodriguez, upang ipag-pray po yung ating ipagkakaloob. Nang yan po ay babasbasan ng ating mahal na Panginoon. Ibalik a billion, million, trillion, quadrillion times, siksik-liglig at tumapaw sa pangalan ni Jesus. Amen.